handa mga giliw kong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable Channel 100, FB Live Streaming at sa bayang napapakinggan sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang Ginagshila-sila Kayangan, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Santa Ignacia. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napahahalagahan ang paggalang sa kapwa-tao. Titiyak kong kayo ay handang handa ng mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Ating halento at ito, anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Manap na komportableng lugar at ihanda ang papel at panulat. Mga anak, sa inyong aralin na tinalakay ni Teacher Debbie, saan nakukuha ang typhoid fever? Kung ang sagot ninyo ay nakukuha ito sa maruming pagkain at kontaminadong tubig, tumpak ang iyong sagot. Paano naman ito maiiwasan? Ang sabi ni Kenzie, siguraduhin malinis ang pagkain na kinakain at tubig na iniinom at panatilihing malinis ang pagkain na kinakain at tubig na iniinom at panatilihing malinis ang katawan at laging maghuhugas ng kamay. Wow! Mahusay! Ngayon ay magkakaroon kayo ng balik-aral. Tanda na kung naaalala pa ninyo ang nakaraang aralin. Panuto, isulat o i-type ang tama kung ang sumusunod na pahayag ay nagpapakita ng paraan ng pag-iwas sa sakit at mali naman kung hindi. Unang bilang. Mahilig kumain si Anjo ng mga street foods. Ang sagot ni Kate ay mali. Magaling. Tama ang iyong sagot. Pangalawang bilang. Kumain ng masustansyang pagkain si Sandra. Tama ang sagot ni Alas. Wow!
Magaling! Pangatlong bila. Nagbibini-bilihan si Adrian sa payo ng kanyang mga magulang tungkol sa pagpapahalaga para sa kanyang kalusugan. Mali daw, sabi ni Ulay. Magaling ang iyong sagot. Pang-apat na bilang, tumutulong si Nico sa kanyang mga magulang sa mga gawaing bahay kesa maglaro ng online games sa kanyang cellphone. Ang sagot ni Ishi ay tama. Magaling. Ang limang bilang, sinisiguro ni Fred na malinis ang tubig na iniinom at pagkain na kanyang kinakain. Tama ang sagot ni Cleona sa panghuling bilang. Mahusay. Alam kong nakuha ninyo ang lahat ng tamang sagot, mga anak. Ang pag-iwas ba sa mga sakit at pangangalaga sa sarili ay lubos na mahalaga? Lalo na sa panahon ngayon na maraming mga uri ng sakit ang naglalabasan at nakakabahala ang panganib na dulot ng mga ito. Kung ang sagot ninyo ay oo, napakahusay. Tunay lamang na nakikinig kayong mabuti sa inyong nakaraang leksyon. Ngayon naman, ating tatalakayin ang paggalang sa kapwa-tao. Mga bata, ano nga ba ang kapwa? Ang kapwa ay unit na individual na kung saan nakakasalamuhan natin sa ibang lugar tulad ng iyong magulang at kasapi ng pamilya, mahalaga rin sila. Alam mo ba kung sino-sino sila? Kung ang sagot mo ay iyong guro, klase, kaibigan, kapitbahay, at kahit na sino pang tao. Wow! Tama ang iyong sagot. Ang buhay na handog sa atin ang siyang pinakasagrado. Ibig ng Diyos na ihandog natin ito sa ating kapwa o sa iba na kanyang nilikha. Ibig ng Diyos na ating padaluyin ang buhay para sa ibang tao. Kung gayon, pananagutan nating mahalin, igalang, at pahalagahan ang buhay ng ating kapwa, tulad ng pagpapahalaga natin sa ating buhay. Paano ninyo ito gagawin? Makinig kayo sa ating kwento kung paano ipinakita ng isang bata ang kanyang pagiging magalang. Handa na ba kayo? Ang pamagat ng aking kwento ay si John, ang batang magalang. Iginuhit ni Vincent V. Pasqua. Bukas ay araw na ng pasukan. Lahat ng mga mag-aaral ay sabik nang pumasok sa paaralan. Habang nag-aayos ng gamit si John para sa kanyang unang araw sa ika-4 na baitang, bigla siyang tinawag ng kanyang mama Lydia. Agad lumapit si John sa kanyang ina. John, magtatanghalian na. Bumili ka muna ng mga kakailanganin natin para sa lulutuin kong adobong baboy. Opo, ano po ang bibilhin sa tindahan? Tanong ni John. Bumili ka ng toyo, suka, paminta, bawang at sibuyas. Tugon ni Mama Lydia. Sige po, Mama. Sagot ni John. Pumunta si John sa pinakamalapit na tindahan ni Mang Carlos. Magandang tanghali po, Mang Carlos. Bungad ng masiglang bata sa may-ari ng tindahan. Magandang tanghali rin sa iyo. Ano ang bibilhin mo? Tanong ng tindero sa bata. Pinabibili po ako ni Mama ng toyo, suka, paminta, bawang, at sibuyas. Magkano po lahat? Tanong ni John. 12 pesos ang toyo, 10 piso ang suka, 5 piso ang paminta, bawang at sibuyas. Kaya lahat-lahat ay 30 at 7 piso. Tugon ng nakangiti. Salamat po, Mang Carlos. Wika nito.
Walang anuman Jan, sagot ni Mang Carlos. Habang naglalakad si Jan pauwi, nakasalubong niya si Aling Winnie na kanilang kapitbahay. Magandang umaga po, Aling Winnie. Pupunta pala kayo rito. Sana ako na lang ang pinabili ninyo para hindi na kayo napagod. Naku, oo nga eh. May kulang pala ako sa aking lulutuing pananghalian. O di ba may pasok ka na bukas? Opo, kaya nga po nag-aayos na ako ng aking mga gamit. At hindi muna nakipaglaro sa mga kaibigan upang makapagpahinga. Maghapon naman po kasing titigil sa paaralan at hindi makatutulog sa tanghali. Sige po, mauna na ako. Paalam nito. Magandang araw, Mang Cardo. Pahinga muna kayo. Pati ni Jan sa kaibigang abala sa pag-aayos ng kanyang sirang tricycle, sabay kaway. Uy, AJ, kumusta? Handa ka na ba bukas? Uuwi ka na at mainit na ang sikat ng araw. Pasukan na natin bukas, sige ka. Ikaw rin, baka magkasakit ka. Mamiss mo ang mga mangyayari sa unang araw ng pasukan natin. Paalala ni Jan sa kanyang kaklase na abala sa paglalaro malapit sa kanilang bahay. At sa wakas, nakauwi na si Jan sa bahay nila. Napakaaliwalas at masaya ang mukha dahil nakatungo siya sa kanyang mama at nakita ang mga taong malapit sa kanyang puso. Naisip niya, pasaya rin niya kahit papano ang kanyang mga kausap sa pagbili niya sa tindahan ni Mang Carlos. Sa kabilang banda, tuwang-tuwa naman ang mga taong nakausap ni Jan sapagkat napakagalang niyang bata. Alam kong nagustuhan ninyo ang kwento tungkol kay Jan. Anong katangian meron si Jan? Magalang. Tama, siya ay isang batang magalang. Paano niya ipinakita ang kanyang paggalang? Siya ay nakinig sa sinasabi ng kanyang mama. Mahusay alas. Gumagamit ng po at opo sa pakikipag-usap. Tama, magaling Kate. Binabati at kinakausap ang mga tao sa kaniyang paligid. Oo, magaling Kylie. Bilang isang batang makaaral, mahalagang ipakita ang iyong pagmamahal at paggalang sa iyong kapwa. Gawin ito sa lahat ng oras at pagkakataon. May isang kwento pa akong nais ibahagi sa inyo, mga bata. Tungkol ito sa isang batang nawawala at naghahanap ng kalaro. Makinig kayong mabuti sa aking kwento. Ito ay pinamagatang ang aral para kay Chantal. Iginuhit ni Vincent V. Pasqua. Isang araw, may isang batang nawawala na marungis at sabik magkaroon ng kalaro. Naglakad siya ng naglakad hanggang sa makarating sa bahay ni na Andrew at Chantal. Magandang umaga sa inyo! Bating ito sa kanila. Ako si Ella, pakilala sa kanyang sarili. Ako ba ang kausap mo? Tanong ni Chantal. Ano ka ba, Chantal? Matuto ka namang makitungo at gumalang sa kapwa mo. Malumanay na pahayag ng kapatid niyang si Andrew. Magandang umaga din. Ako si Andrew at siya ang kapatid ko, si Chantal. Ganting pakilala niya. Kuya Andrew, bakit kailangan pang igalang yan? Batang kalye lang naman. Maarteng sabi ni Chantal. Kahit na batang kalye lang, kailangan pa din pakitunguhan ng maayos at igalang. Wika ni Andrew sa kanyang kapatid. Pwede bang makiinom? Pakiusap ng bata.
E di uminom ka, may tubig naman dyan sa gripo. Kabalang nasagot ni Chantal. Muling pinagsabihan ni Andrew ang kanyang kapatid sa kagaspangan ng ipinapakita niyang pag-uugali. Bago sabay sabing, sandali lang Ella at ikukuha kita ng tubig na maiinom. Inabot niya ang tubig sa bisitang bata at agad naman itong nagpasalamat. Ano ba ang dahilan at napadpad ka dito sa lugar namin? Tanong ni Andrew. Naghanap ako ng kalaro at naliligaw. Pwede po ba kayong maging kalaro? Tugon ni Ella. Ay naku, kung gusto mong makipaglaro, maghanap ka na lang ng iba. Parang inis na wika ni Chantal. Chantal, ano ba? At muling pinagsabihan ng kapatid. Sige Ella, walang problema. Halika. Masiglang aya ni Andrew. Ano ba? Sasalip ka ba sa amin o hindi? Singit naman ni Chantal. Ano ba, Chantal? Gumalang ka naman. Nakakahiya. Sabi ni Andrew. Sino ba naman siya para galangin? Sagot nito. Napayo ko ang bata at kinalang umimik. Walang kamalay-malay ang magkapatid. Kanina pa pala naririnig ng kanilang ina ang kanilang usapan at pinagsabihan si Chantal. Chantal, anak, tandaan mo ito. Matuto kang gumalang sa kapwa mo, anuman ang itsura at kakayuan sa buhay. Hindi ko nagustuhan ang ipinakita mong pag-uugali. Hindi ba lagi kong sinasabi sa inyo na ang paggalang ay isang magandang gawi? Katawad ko, inay, nakalimutan ko ang dati ninyo pong bilin sa akin. At humingi ng tawad si Chantal kay Ella. Ipinangako niya sa kanyang sarili na magiging magalang na siya sa lahat pagkakataon. Hindi ba ang ganda ng aking kwento? Sino ang naghahanap ng kalaro? Kung ang sagot mo ay ang batang nawawala at marungis na si Ella, magaling. Sino ang naging kaibigan ng bata? Sina Andrew at Chantal ba? Kung oo, mahusay. Sino ang naparusahan? Si Chantal. Tama, Mildred. Ano ang aral na napulot ninyo sa aking kwento? Kung ang sagot ninyo ay igalang at mahalin ang aking kapwa, anuman ang itsura at kalagayan nito sa buhay, napakahusay mga anak. Binabati ko kayo. Tandaan, igalang at mahalin ang iyong kapwa tulad ng kung paano mo igalang at mahalin ang mga magulang at kapamilya. Manatiling mabait, maging mabuti at magalang sa ibang tao. Bilang isang magalang na bata, maaari mong sundin ang mga sumusunod. Una, palaging paggamit ng po at opo. Pangalawa, paghingi ng paumanhin kung nagkakamali. Pangatlo, maging palangiti sa kapwa. Pang-apat, ugaliing makinig habang may nagsasalita. Panglima, makiusap o magsalita ng maayos at mahinahon kung may nais iutos o ipaabot. Pang-anim, iwasan ang pagsagot ng pabalang lalo na sa mga nakatatanda. Pang-pito, magbigay ng pagbati sa kapwa gaya ng magandang umaga, magandang araw, at iba pa. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya na sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat,
ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto. Iguhit ang puso kung ang isinasaad ng pangungusap ay wasto at kasulok naman kung hindi wasto. Unang bilang, humingi ng tawad si Leia sa kanyang kaibigan dahil nasabihan niya ito ng hindi maganda. Puso ang sagot ni Arabella. Magaling! Pangalawang bilang, inawat ni Miguel ang mga batang nanunukso sa pulubi. Ang sagot ni Rain ay puso. Tama! Pangatlong bilang, habang nagtuturo ang guro, ay nag-uusap sina Mark at Leo. Pasulok ang sagot ni Leia. Kuha mo ang tamang sagot. Pang-apat, tinatawag ni Linda ang kanyang mga kaklase sa kanilang mga pangalan at hindi gumagamit ng mga alias o gawa-gawang pangalan. Puso ang sagot ni Drasir. Mahusay. Ang lima, nakipag-unahan sa pila si Reynald dahil nagugutom na siya. At sulok ang sagot ni Jowen sa huling bilang. Wow! Napakahusay naman. Ipagpatuloy ito. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong guro at kapamilya, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na ang anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito, ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Kini, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Ginang Sheila C. Lakayanga, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, alam! Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo.
Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ 828 AM station Radyo Pilipino Tarlac, and Converge TV Channel 100, broadcasting live here at Pura Tarlac. This is Lee Angel P. Juliano, your teacher broadcaster for Science Grade 4. How are you today, kids? I am glad to know that you are doing great and that you are excited to learn new things despite the effects of the pandemic in our learning setup. I would like you to invite to join me in a scientific experience at home. Today, we are about to explore another lesson in 4th quarter in Science Grade 4. Are you ready to join me for today's lesson? Come on! I want you to prepare your modules in Science 4. Also, kindly prepare your pen and notebook so that you may take down notes as we go along the lesson. Do you have it now? Great! Make sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me clearly while listening to this broadcast. We are going to talk about the different process of water cycle and its importance. After this learning episode, you are expected to first, identify the different process of water cycle and describe the importance of water cycle. But before that, let us check your assignment that I gave you last Monday. Label the different stages of the water cycle. Write your answer on your notebook. Again, the instruction is label the different stages of the water cycle and write your answer on your notebook. Now, scientific kid, let us check it. So, are you ready? The first one is the sun. Heat from the sun empowers the process of evaporation. The next one is evaporation. When the sun heats up bodies of water such as lakes, rivers, and ocean, water turns into water vapor and it rises up into the air. This process is called evaporation. The next one is condensation. When the water vapor reaches out the sky, it turns into tiny droplets. As the water vapor rises higher and higher, the cool air of the atmosphere causes the water vapor to turn back into liquid water, creating clouds. This process is called condensation. Moving on, the answer is precipitation. When the clouds become full of liquid water, it falls from the sky as rain or snow, and this process is called precipitation. On the other hand, percolation is the correct answer. Water infiltrates the soil by moving through the surface. Percolation is the movement of water through the soil itself. Finally, as the water percolates into the deeper layer of the soil, it reaches the groundwater, which is water below the surface. The upper surface of this underground water is called the water table. Groundwater is the next answer. On the other hand, when it rains, some water goes back to the bodies of water and the process starts all over again. And this sequence of events is known as the water cycle. In connection to the next answer is runoff. Runoff
is the part of the water cycle in which the water flows over the land as surface water rather than be absorbed into groundwater or evaporating. Runoff appears in uncontrolled surface streams, rivers, drains, and sewers. Lastly, the answer is ocean. The major physical components of the global water cycle includes the evaporation from the ocean and land surface, the transport of water vapor to the atmosphere, precipitation onto the ocean and land surfaces, the net atmospheric transport of water from land areas to ocean, and the return flow of fresh water from the land back into the ocean. Did you get a high score on our first activity? Good job, kids! And for those who did not get a high score, you can still read your notes for better understanding. In addition, plants had been putting water back to the air. Plants remove water from the bodies through transpiration. The water that leaves plant bodies goes to the air. Same with animals and humans, also release water to the atmosphere through the process called respiration. Now, let us have another activity. You need to choose the letter of the correct answer, and if you are watching live, you can write your answer on the comment section. So are you ready, kids? For number 1, what is the process during which water changes from a liquid to a gas as it heats up? A. Condensation. B. Runoff. C. Precipitation. D. Evaporation. Again, what is the process during which water changes from liquid to a gas as it heats up? A. Condensation. B. Runoff. C. Precipitation. D. Evaporation. The answer for this one is letter D. Evaporation. Evaporation is the process during which water changes from liquid to a gas as it heats up. You are doing great, kids! Next, what step of water cycle occurs when clouds become too heavy? A. Condensation. B. Runoff. C. Precipitation. D. Evaporation. What step of water cycle occurs when clouds become too heavy? And your choices are condensation, runoff, precipitation, and evaporation. The answer is letter C. Precipitation. It is the step of water cycle occurs when clouds become too heavy. Congratulations if you got it correctly. Moving on, what is the process during which water cools and turns from a gas to a liquid? A. Condensation. B. Runoff. C. Precipitation. D. Evaporation. Again, the question is, what is the process during which water cools and turns from gas to a liquid? The answer for this one is letter A. Condensation. Condensation is the process during which water cools and turns from a gas to a liquid. Number 4, which is not an example of precipitation? A. Rain. B. Snow. C. Sleet. D. Wind. Which is not an example of precipitation? A. Rain. B. Snow. C. Sleet. D. Wind. The answer is letter D. Rain, snow, and sleet are all examples of precipitation. Lastly, what is the correct order of the water cycle? A. Evaporation, condensation, precipitation, runoff. B. Runoff, precipitation, condensation, evaporation. C. Evaporation, precipitation, runoff, condensation. And D. Condensation, evaporation, runoff, precipitation. The correct answer is letter A. The correct order is
evaporation, condensation, precipitation, runoff of the water cycle. The water cycle is the path that all water follows as it moves around the planet. Our Earth, you can find all the three states of matter: the solid, the liquid, and the gas. Did you get a high score on our first activity? Good job, kids! And for those who did not get a high score, you can still read your notes for better understanding. Now, you have mastered our lesson about the process of water cycle. It is now the perfect time to proceed to our next lesson. Have you ever wondered where rain came from and why water is so important? Well, let us find out why is it important. The very same water for today could have been formed millions of years ago. The same water molecules have been cycled throughout the Earth since the beginning of time. The water cycle is important because water sustains all life on Earth. Through a series of evaporation, transpiration, condensation, precipitation, infiltration, runoff, and other smaller processes, the water cycle keeps the Earth water clean, distributes the water across the planet's surface, maintains aquatic ecosystem, and aids in the process of plant growth. The water cycle not only keeps all living things alive, but it becomes an important tool for the modern human race. For cleaning the water, during the evaporation process, heat from the sun forces water to evaporate into the atmosphere. As it turns to a gas or water vapor and moves through the air, impurities and even salt from the oceans are left behind through distillation. But that's not the only way the water cycle purifies water. Waters that falls back to the surface of the earth may become purified through crystallization or ice formation, aeration or the way water trickles over rocks, dilution, oxidation, filtration as water moves through sand or sedimentation in slow-moving streams and rivers. On distribution of water, when water falls back to the earth through precipitation, it is typically distributed in 4 specific ways. First, all plants on the surface soak it up. Next, some of it infiltrates the soil and some of it runs off back into the ocean, rivers, and other bodies of water. Finally, some of it return immediately back to the atmosphere through evaporation. On maintaining aquatic ecosystem. While water fuels our ecosystem, aquatic ones are especially sensitive. Land-based ecosystem could potentially last days without water. Most marine life would only survive minutes or in cases a few hours without proper access to water. And the most important thing is water is hydration for all life. Without water cycle, all life on Earth would eventually come to an end. At the core, plants can grow without water, which means there would be no food sources for animals and humans. Beyond food supplies, 60% of the human body is made up of water, but it loses it through sweat, breathing, and digestion. If you do not replenish it, your body temperature won't stay regulated. Your kidneys won't function properly, your brain may swell, or your organs may shut down, and your blood pressure may drop or climb. All of which will eventually result in death. While the human race need water cycle to survive, it also takes advantage of it in modern convenience. It is used for cleaning, industrial processes, agriculture, waste disposal, recreation, and creating power. Potable water, also known as drinking water, comes from the surface and ground sources and is treated to levels that meet state and federal standards for
consumption. The uses of water or for water. Water fulfills vital functions on the planets, whether in aquatic or terrestrial ecosystem. It is a vital medium for the transport of nutrients in the body. It is also essential for the photosynthesis of plants. And lastly, it is the main input for our daily hygiene. Other things your body doesn't need have to come out of it in some ways. Some of that goes to the blood, to the kidneys, making urine, which is mostly water. Some of it stays in your belly and comes out as feces, which is also mostly water. A part of it comes out in the air when you breathe. If you breathe on a cold mirror, you will see a small drops of water in the glass. This is water from your breath. You also use water to keep your body temperature at 37 degrees Celsius. The water comes out of the tiny holes in your skin called pores. We call this water perspiration or sweat, and it helps keep your bodies cool. Water is in a fluid that keep your joints moving smoothly, like your knees and elbows, so your bones don't creak and growls like they're rusty. Saliva is also made up mostly of water. We know when we need water because our mouth feels dry. Mucus is also mostly water. That's the thing you see a lot about when you have a runny nose. But mucus is very important. It keeps your eyes, ears, noses, throat, and everything inside you soft and sticky so everything can move through your body system without getting stuck. You should drink about 6 glasses of water a day. More if the temperature is high and hot. If you have run a lot of or if you feel thirsty, of course you can drink other liquid like milk and juice. They are mostly made up of water anyway. But be careful with some fizzy drinks. These contain water but some have large amount of sugar. Remember that you don't need a lot of sugar. Some beverages which contain sugars are colas or coffee. When your body doesn't have enough water, that's called being dehydrated. Dehydration can prevent you from being as fast and accurate as you like to be. A bad case of dehydration can make you sick, so keep that water bottle handy when the weather warms up. Now, to fully understand the importance of water cycle, I want you to create a model of water cycle. And using the observation note, write your observation and answer the experimental questions. A hypothesis is an educated guess. Use what you know so far about water cycle and describe what you think will happen to the water in the bag. Come up on a hypothesis and describe it. Make observation every 1 hour and record your observations. After all observations have been made, answer all the questions. And please be guided by the rubrics. So the rubrics are flashed on your screen. You will get a 5 if you carry out each items in the procedure safety and carefully with attention to details. 4 if you carry out each step in the procedure safety and carefully. 3 if you carry out each step in the procedure, and 2 if you did not carry out each step in the procedure. On the other hand, in science investigation documentation, you would get a score of 5 if you record all your observation throughout the activity. 4 if you record your observation in some parts of the activity, and 3 if you record your observation in few parts, and 2 if you fail to record all your observations in the activity. So that is called the water cycle body. This idea is an oldie but goodie.
Draw the water cycle on a Ziploc bag. Put some water at the bottom, then tape it on a window. Observe it for a few days. You'll see the evaporation and condensation right before your very eyes. So the procedure are, start by using a marker to draw a cloud and some water on the Ziploc. Label the cloud as condensation, the space between the clouds and the ground as precipitation, the space between the sun and water as evaporation. So the experiment questions are, number 1, what processes of water cycle did you observe in the activity? Number 2, what processes did you know occurred but didn't actually say it happened? Number 3, what is the example of evaporation that happened in nature? And the last one is, what is an example of condensation that happened in nature? How was it, kids? Did you enjoy the activity? Have you been able to write your observations? So well, that's great. Now you can tell me how the water cycle influences your life, why the sun is so important to the water cycle, and what step of water cycle is currently happening outside, and how can you tell? I am giving you 5 seconds to answer each items. So for the first one, on how water cycle influences our life, it influences what we wear, provides water we drink, and help plant grows, or your answer may vary, with this provided that you answer the questions properly. For question number 2 on why the sun is so important to the water cycle, the sun is important because it provides the energy that power the water cycle. And lastly, what step of water cycle is currently happening outside and how can you tell? So today, it is a sunny day because the sun is so bright. However, during afternoon, we always experience rain nowadays. Now, to wrap everything up that we have discussed, let us take note of the following. The water cycle is the path that all water follows and it moves around our planet. On Earth, you can find water in all 3 states of matter. We have solid, liquid, and gas. Again, the water cycle is the path that all water follows and it moves around our planet. On Earth, you can find water in all 3 states, solid, liquid, and gas. Here's some food for our thought. Every drop of rain that falls from the sky isn't brand new, nor is every glass of water you drink. They have always been on Earth. They have just recycled and repurposed thanks to water cycle, which includes the five main processes: evaporation, condensation, precipitation, surface runoff, including snow melts and stream flows, infiltration, such as groundwater, storage, and eventual discharge. Now, scientific kids, I hope you learned a lot today. If you have queries about our lesson for today, just text me at my number 0930-5618-639. Again, you could contact me at my number 0930-5618-639. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTZ 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26 and Converge TV Channel 100. This is your science anchor teacher, Ma'am Lee Angel Pimentel Juliano, saying, live simply, love genuinely, and learn constantly. Goodbye!
Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam nyo na, yan ang longest basketball match. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. We are also seen via Converge Cable TV Channel 100. I am Michelle Amiasay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Broadcasting live here at Ramos Tarlac. How are you mga batang math henyo? I hope you are all safe. Please get ready and join me for another fun and exciting journey here in the world of mathematics. We are now on the halfway of our lesson for this week. And for today's lesson, I am going to discuss about the volume of rectangular prism, and I am expecting you at the end of this lesson that you will be able to find the volume of rectangular prism using cubic centimeter and cubic meter. But before we proceed, make it sure that you have beside you the things that you will be needed in our discussion. Please check if you have with you your pen, paper, module, or a textbook in Mathematics 4. If you don't have it yet, I will give you 5 seconds to get those things. Hurry up! Your 5 seconds start now.
Moving on, let us have a quick review on our previous lesson. The last lesson discussed by teacher Annalisa Lopez, and it is about visualizing the volume of solid figures in different situations using non-standard and standard units. Based on our previous lesson, what does volume means? Yes, volume is the amount of space a solid figure occupies. To measure the volume of a solid figure, you may use the non-standard units and standard units. In measuring the volume of a container or a solid figure, you may use objects such as marbles, paper clips, ping pong balls, pins, and others. This process is what we call non-standard units. If we use non-standard units in measuring volume, it does not give consistent and accurate measure of the volume of a container. Ping pong balls, marbles, pins, paper clips are some examples that use as non-standard unit. By filling the container using these objects, we will be able to visualize the volume of a container. And by counting all the objects used, it will represent the volume of a container. The other way of getting the volume of a solid figure is by using standard unit. By using this, it will give us the consistent and accurate measure of solid figure. Take a look at this figure. This figure is composed of many small cubes, or we call them unit cubes. Just count the number of unit cubes that form the figure to find its volume. How many unit cubes are there in the figure? Correct. The total number of unit cubes in the figure is 27. Therefore, its volume is 27 cubic units. Moving on, let us now proceed to our topic for today. And are you ready, children? All right. Brace yourself because for today's lesson, we are going to find the volume of a rectangular prism using the unit of cubic centimeter and cubic meter. What object resembles of a rectangular prism? Great! The examples of rectangular prism are bags of face masks, bags of powder milk, bags of staple wire, and many more. These are the examples of rectangular prism. A rectangular prism is a solid figure that has 6 faces. Let us count the faces of the rectangular prism. There are 1, 2, 3, 4, 5, and 6 faces of a rectangular prism. And there are 12 edges and 8 vertices in a rectangular prism. If we say vertices or vertex in singular, it refers to the corner of a shape. And if we say edge, that is the line segment where 2 faces meet. Some rectangular prisms have faces that are shaped like rectangles and squares. The example of this is a box of a face mask where the faces are combination of rectangles and squares. This time, let us now try to find the volume of this rectangular prism. Our rectangular prism has 3 dimensions, which are the length, width, and height. Let us fill this box using unit cubes. In our example, the height has 4 unit cubes, with the width has 2 unit cubes, and its length has 3 unit cubes. To find its volume, we need to know the total number of cubes or unit cubes in the full figure. And that is by multiplying its length, width, and height. So 3 unit cubes times 2 unit cubes times 4 unit cubes equals 2
24 cubic units. If we will count all unit cubes in the whole figure, we will also arrive with the answer of 24 cubic units. Therefore, its volume is 24 cubic units. As you observe, we derive a formula for the volume of rectangular prism by multiplying the length, width, and height, or in symbol, we write it as V equals L times W times H. And remember, the answer in volume should always be expressed in cubic units. Alright, let us try another example. In the next rectangular prism, we have 10 centimeters as length, 5 centimeters as width, and 2 centimeters for the height. To solve for this, we will use the formula volume equals length times width times height. And let us now substitute the given measures to the formula enabled for us to solve the problem. Volume equals 10 centimeters times 5 centimeters times 2 centimeters. What is your answer? Very good. And thank you for giving the correct answer. The volume for that rectangular prism is 100 cubic centimeters. Okay, this time we will now proceed to our third example. The length measures 5 meters, the width is also 5 meters, and the height also measures 5 meters. What did you notice in our example? Yes, the length, width, height are all measured by 5 meters, and this figure is what we call cube. Cube is a special type of rectangular prism which all sides are the same length. Using the formula in finding the volume of rectangular prism, try to solve the volume of this figure. And what is the volume of the figure? You are all amazing. And yes, the volume of that figure is 125 cubic meters. That is the product of 5 meters times 5 meters times 5 meters. Alright, now you know how to find the volume of rectangular prism. And I think this time you are now ready for our next activity. For your first challenge, you are going to write yes if the volume of the figure is correct and no if it is not. For our viewers in our Facebook Live, you may type your answer in the chat box. And for those who are watching via television and listening through the radio, just write your answer in your answer sheet and later on, we will check your answer. I will give you 5 seconds to answer every item. Are you ready, children? Alright, brace yourself, take a deep breath, and answer as fast as you can. For item number 1, the length is 100 meters, width is 30 meters, and the height is 5 meters. And its volume is 15,000 cubic meters. Again, the length is 100 meters, width is 30 meters, and the height is 5 meters. And its volume is 15,000 cubic meters. Your 5 seconds start now. What is your answer? Correct. The answer is yes, because the product of length, width, and height is 15,000. Therefore, the volume is 15,000 cubic meters. For item number 2, the length measures 7 centimeters, width is 7 centimeters, and the height is also 7 centimeters. The volume of this rectangular prism is 343 cubic centimeters. Again, the length measures 7 centimeters, width is 7 centimeters, and the height is also 7 centimeters. The volume of this rectangular prism is 343 cubic centimeters. Your time starts now.
Time's up. The answer is yes. It is because the volume of the rectangular prism is correct, which is 343 cubic centimeters. Next is item number 3. The length is 12 centimeters, width is 6 centimeters, and the height is 4 centimeters. The volume of this rectangular prism is 540 cubic centimeters. Again, the length is 12 centimeters, width is 6 centimeters, and the height is 4 centimeters. The volume of this rectangular prism is 540 cubic centimeters. Your 5 seconds start now. What is your answer? Very good. The correct answer is no, because the correct answer for the volume of the figure is 288 cubic centimeters. For item number 4, the length is 2 meters, the width is also 2 meters, and the height is 5 meters. The volume of this figure is 30 cubic meters. Again, the length is 2 meters, the width is also 2 meters, and the height is 5 meters. The volume of this figure is 30 cubic meters. Your time starts now. The correct answer is no, because the volume of that rectangular prism is 20 cubic meters. Let us move to our last item. In item number 5, the length measures 20 centimeters, width is 10 centimeters, and the height is 20 centimeters. The volume is 4,000 cubic centimeters. Again, the length measures 20 centimeters, width is 10 centimeters, and the height is 20 centimeters. The volume is 4,000 cubic centimeters. Your time starts now. What is your answer? Very good. The correct answer is yes, simply because when multiplying the length, width, and height, we can get its volume of 4,000 cubic centimeters. Did you get all the correct answers in our first challenge? If yes, then congratulations. But for those who did not get the perfect score, just keep going and keep practicing. Alright, this time I am going to give you another challenge. Do not be afraid and take this challenge as an opportunity for you to learn. Remember, you are Batang Mathenyo, and we Mathenyos are warriors in the world of mathematics. Are you all set and ready for this challenge? Alright, then let us begin. I will give you 30 seconds to answer this problem. In this problem, you are going to complete the table in our screen. There are 3 columns in our table. In first column are names of the boxes. In second column are the measurements of the length for each box. And for the third column are the widths. The fourth column are the heights. And for the last column, you will write the corresponding volume of each boxes. Alright, before you start answering, I will read the given for each boxes. For box A, the length is 10 centimeters, width is 6 centimeters, and its height is 8 centimeters. For box B, the length is 25 meters, width is 8 meters, and height is 20 meters. And for box C, the length, width, and height measure 5 meters, 4 meters, 3 meters respectively. Alright, you may now start and find the volume of each box. Your 30 seconds start now.
Alright kids, stop answering. Let us now check your answer and let us see if you get all the correct answers. The volume for box A is 480 cubic centimeters. For box B, the volume is 4,000 cubic meters. For box C, the volume is 60 cubic meters. Check your papers and take a look at your answers. Do you get the perfect score? If you do, then congratulations for the job well done. And for those who did not get all the correct answers, I still salute you and thank you for taking all the challenges that I gave to you. It only proves that you are certified Batang Math Henyo, a true warrior with a brave heart that's ready to conquer the world of mathematics. I want you to keep in yourself the heart of being brave. Be fearless and have courage to face all the challenges that you have right now, especially in this time of pandemic. Always remember that we have the Almighty God and you have us, your teacher, to guide you in every step of your way. Keep going, strive more, and stay focused. Who knows that at the end of your journey, your success awaits for you. Alright, before we end our lesson for this morning, let us recall what you have learned in this session. Remember that volume, it is the amount of space a solid figure occupies. A rectangular prism is a solid figure that has 6 faces, 12 edges, and 8 vertices. Some rectangular prisms have faces that are shaped like rectangles and squares. By counting the number of cubic units in the rectangular prism, you will be able to find out the volume of the rectangular prism. Or, you may use the formula volume equals length times width times height in finding the volume of prism. Or in symbol, it is V equals L times W times H. There you go guys, congratulations for this awesome job today. And also congratulations because you successfully complete the entire lesson in Mathematics 4 this week. And with that, it's time to say goodbye for now. Always remember, be fearless, be courageous in facing all the challenges, keep going, strive more, and stay focused. Do not forget to practice and apply what you have learned on this session. And if you have more questions and clarifications for this lesson, you may ask your subject teacher so they can assist you in answering your learning activity sheets. I hope you learned a lot today. I am Michelle Amiasay, your mathematics anchor teacher, broadcasting live here at Most Tarlac. Stay safe, everyone. Until next time. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Masayang-masaya ako dahil alam ko makakatulong ito sa aking mga kababayan at sa mga karatig bayan dito sa unang distrito ng Tarlac. Talagang happy na ako dito sa mga ginagawa natin para sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Paniki. Ayan ang naging tugon ni Paniki Mayor Max Rojas
matapos ang ginanap na soft opening ng Paniki Blood Bank. Bukod sa blood bank, mayroon pang ibang proyekto ang inihahanda nito at ni Vice Mayor Ben Rojas para sa kanilang nasasakupan. Kagaya nung ibinigay ng DOH yung super mega RHU na pag-ooperate na nitong buwan na ito, inintay lang namin na yung request ko sa Tarel ko para tuluyan ng magbukas yung super mega RHU ko doon sa lupang idinonate namin para doon itayo yung super mega RHU. Sa panayam kay Mr. June Paras ng Philippine Red Cross Tarlac, aniya, malaking bagay na mayroong sariling blood bank ang isang bayan. Well, napaka-importante kasi ang in line with the expansion program of the Philippine Red Cross as envisioned by our chairman, no less than Senator Richard Gordon, ang gusto niyang mangyari, ilapit ang dugo sa mga tao sa grassroots. So therefore, itong pagpatayo ng building dito ay kay Mayor Max, napakahalaga nito kasi kaya nung kausapin namin si Mayor Max na magtatayo dito, agad-agad umuo siya kasi ganun ka-importante sa kanya yung blood bank dito sa ating bayan. Kaya ito, susuplayan niya ng dugo itong mga karatig bayan, hindi lang dito sa Paniki, maging sa karatig bayan ng 1st District. Dagdag pa nito, magiging madali na ang paglapit ng dugo sa mga nangangailangan sa bayan at sa karatig na lugar. For easy access, yan ang ating vision ng ating chairman si Senator Richard Gordon, na mapalapit ang dugo sa mga taong bayan. Kasabay ng isinagawang soft opening ng blood bank ng bayan ay ang bloodletting activity kung saan ilan sa mga blood donors ang dumalo. Isa sa mga ito ay si Jacob Valdez na nakaugalingan ng mag-donate upang makatulong sa mga nangangailangan. Binanggit din nito na malaking bagay na mayroon ng sariling blood bank ang bayan. Mas okay po, mas convenient na po kasi mas malapit na yung pupuntahan nila pag may mga nangailangan dito na pasyente. Ang naganap na soft opening ng Paniki Blood Bank ay dinalohan ng kinatawa ng Provincial DOH, Board of Trustees Lydia Co at James Co, mayors at vice mayors ng iba't ibang bayan at iba pang mga respetadong individual. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, Sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito, sa Poro Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. ako, ang inyong guro, Na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
subaybay, lalong-lalo na ang mga mag-aral sa ika-4 na baitang. Narito na ang paaralang pangkipapawid na maghahatid sa inyo ng kaalaman at gagabay tungo sa pagkatuto ng Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ito ang inyong guro sa asignaturang Pilipino, Ginang Jesusa Magdangal, sumasayang papawid mula sa bayan ng San Jose, lalawigan ng Tarlac. Halina't samahan ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Ako ay nagagalak na kayo ay makasama sa araw na ito. Kumusta na kayo mga bata? Batid kong kayo din ay nasasabik na matuto ng bagong kaalaman sa araw na ito. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay nais kong ihanda ninyo ang inyong mga kagamitan. Panulat at papel. Handa na bang mga ito? Mabuti kung ganoon. Ngayon naman, siguraduhin kayo ay nasa isang tahimik at komportableng lugar, na kung saan malinaw at maayos ninyong naririnig ang ating broadcast. Upang makabahagi sa ating talakayan, ay maaari kayong magpadala ng inyong mensahe o text sa numerong 0998-4459-493. Uulitin ko, 0998-4459-493. O kaya naman sa ating Facebook live stream comment chat box, i-type lamang dito ang inyong mga kasagutan sa ating talakayan. Paalala sa ating mga magulang na mangyaring gabayan ang ating mga anak sa paglagay ng mga komento dito sa ating Facebook live stream. Marami pong salamat! Ngayon kayo'y handa na tayo nang magbalik tanaw o aral tungkol sa inyong aralin sa asignaturang Pilipino noong nakaraang araw. Alamin natin kung natatandaan pa ninyo ito. Sagutin ang susunod na maikling gawain. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Narito ang panuto. Isulat tama sa sagutang papel kung tama ang ipinapahayag na kaisipan at mali kung hindi. Unang bilang. Ang pagsasalaysay ay pagpapahayag na may layuning magkwento ng mga pangyayari na maaaring nabasa o narinig. Uulitin ko, ang pagsasalaysay ay pagpapahayag na may layuning magkwento ng mga pangyayari na maaaring nabasa o narinig. Ikalawa, pagbali-baliktarin ang mga pangyayari sa kwento upang maisalaysay ng maayos ang napakinggang teksto. Uulitin ko, pagbali-baliktarin ang mga pangyayari sa kwento upang maisalaysay ng maayos ang napakinggang teksto. Ikatlo, maaaring maisalaysay ang napakinggang teksto sa pamamagitan ng pasalita o pagsulat ng mga pangungusap. Uulitin ko, maaaring maisalaysay ang napakinggang teksto sa pamamagitan ng pasalita o pagsulat ng mga pangungusap. Ika-4, hindi makatutulong sa pagsasalaysay ang pag-iisa-isa ng mga detalye ng pangyayari sa tekstong binasa o napakinggan. Uulitin ko, hindi makatutulong sa pagsasalaysay ang pag-iisa-isa ng mga detalye ng pangyayari sa tekstong binasa o napakinggan. At ikalima, talasan ng pandinig at ituon ang buong atensyon sa nagsasalita o sa pinapakinggan. Uulitin ko, talasan ng pandinig at ituon ang buong atensyon sa nagsasalita o sa pinapakinggan. Ngayon naman, atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Ang tamang sagot sa unang bilang ay tama. Ikalawa, mali. Ikatlo, tama. Ika-4, mali. At ikalima ay tama.
Ayan mga bata, nakuha ba ninyo ang lahat ng tamang sagot sa ating balik-aral? Mahusay, binabati ko kayo. Nangangahulugang kayo ay handa na sa ating aralin. Ang paksang aralin natin sa araw na ito ay ang paggamit ng wasto at angkop na pangatnig na o, ni, maging, man, kung, kapag, pag, at iba pa. Uulitin ko, paggamit ng wasto at angkop na pangatnig na o, ni, maging, man, kung, kapag, pag, at iba pa. Sa puntong ito, ay makinig ng mabuti sa isang kwento at pagkatapos sagutin ang mga tanong tungkol dito. Ang pamagat ng kwento ay ang mga pako sa pader. Noon, may isang batang lalaki na mainitin ang ulo. Madali siyang magalit, maging ang kaniyang mga klase, kaibigan o kung sino man ay nakatatanggap ng kaniyang masasakit na salita. Mahal siya ng kanyang ama kaya gusto ng ama na mabago ang ugali niyang ito. Dinala niya ang kaniyang anak sa bakuran at binigyan siya ng martilyo at mga pako. Anak, bilin ng ama, tuwing iinit ang ulo mo at magagalit ka, kumuha ka ng martilyo at isang pako at ipukpok ito sa pader. Hindi maintindihan ng bata kung bakit niya ito kailangang gawin. Subalit, bago pa man matapos ang unang araw, 30 pako na ang nailagay sa pader. Habang tumatagal, natuklasan ng bata na mas madali pala kung pipigilin na lamang ang kaniyang galit kaysa magbuhat ng mabigat na martilyo at magpukpok na naman ng pako sa pader. Lumipas ang mga araw at natutunan niyang pigilin ang kaniyang galit at maging mahinahon. Kung noon, 30 pako ang nadadagdag sa pader araw-araw, unti-unti itong nababawasan at naging 15, 10, 2, at 1 pako na lamang sa bawat araw. Dumating ang araw na hindi na nagalit ang bata ni isang beses. Pumunta siya sa kaniyang ama at masayang ibinalita ito sa kanya. Pinuri siya ng kanyang ama at binigyan ng bagong gawain. Sa bawat araw na lumipas na hindi siya magagalit, magtatanggal siya ng pako mula sa pader. Ginawa niya ito at pagkatapos ng napakahabang panahon, natanggal na niya ang lahat ng mga pako sa pader. Ama, nagawa ko na po ang inyong inutos. Wala na pong natirang pako sa pader. Pumunta ang ama sa bakuran at tumayo sa harap ng pader. Ipinagmamalaki kita, anak, sabi ng ama. Nagawa mong baguhin ang iyong ugali at hindi ka na madaling magalit. Subalit, tignan mo ang pader. Tinuro niya ang pader na dating makinis, subalit ngayon ay punong-puno na ng maliliit na butas. Tuwing magagalit ka at magsasalita ng masasakit sa iyong kapwa, parang naglalagay ka ng pako sa pader na ito. Maaari kang humingi ng tawad at maaari mong tanggalin ang pako, subalit may butas na natitira sa pader. Hindi na ito magiging katulad ng dati. Tumahimik ang bata at nag-isip ng matagal. Nasaktan niya ang kaniyang kaibigan o mga kaibigan at kamag-aral dahil sa masasakit na salita na sinabi niya. Patawarin niyo po ako, Ama. Mula ngayon, sisikapin kong huwag nang dagdagan pa ang mga sugat ng ibang tao. Nakinig ba kayo ng mabuti sa kwento? Mabuti kung ganoon. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano ang hindi magandang katangian ng bata? Ganito ba ang inyong naging sagot?
Mahusay, madali siyang magalit at makapagbibitiw o nakapagbibitiw ng masasakit na salita sa kanyang kaibigan, kaklase o maging sino man. Ikalawa, ano ang nais ng ama sa kanyang anak? Ganito din ba ang inyong naging sagot? Tama, mahal na mahal siya ng kanyang ama, kaya gusto ng ama na mabago niya ang kanyang ugali. Ano ang naidudulot ng mga gawaing ibinigay ng ama sa bata? Magaling! Sa paglipas ng araw, natutunan ng bata na pigilin ang kaniyang galit at maging mahinahon. Bakit kailangang magpigil ng galit at maging mahinahon sa bawat pagkakataon? Mahusay, maiiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan kung may pagpipigil ng galit at maging mahinahon sa bawat pagkakataon. At ano ang mensahe ng kwento na dapat nating isaisip at isabuhay? Tama, maging mahinahon sa bawat pagkakataon at kapag nakagawa ng hindi maganda sa ating kapwa, ay humingi ng paumanhin at kapatawaran. Narito muli ang mga naging kasagutan sa mga tanong sa kwento. Ano-ano ang mga salita o kataga na nakasalungguhit o nakasulat ng pahilig? Tama, sa unang bilang ay O. Ikalawa, kaya. Ikatlo, maging. Sa ikaapat, kung. At sa ikalima ay kapag. Ang tawag sa mga ito ay pangatnig. Ang pangatnig ay tawag sa mga kataga o salitang ginagamit sa pag-uugnay ng dalawang salita, parirala o sugnay na pinagsunod-sunod sa isang pangungusap. Maaaring karagdagan, magkasalungat, pagpapaliwanag, paglilinaw at pagtatapos ng kaisipan. Mga halimbawa ng pangatnig: o, ni, maging, man, kung, kapag, pag, at marami pang iba. Paggamit ng pangatnig: pangatnig na o, ni, maging, man, at kaya. Ginagamit upang itangi ang isa sa ibang bagay o kaisipan. Pangatnig na o, ginagamit sa pag-uugnay sa dalawang salita o kaisipang pinagpipilian. Halimbawa, makikinig ka ba o makikipagkwentuhan na lamang? Pangatnig na ni, ginagamit sa pag-uugnay ng dalawang salita o kaisipang kapwa hindi gumanap o ginagampanan. Halimbawa, ni makipag-usap sa kanyang mga pinsan ay hindi niya kayang gawin sa sobra niyang pagkamahiyain. Pangatnig na maging, man at kaya, ginagamit upang itangi ang isa sa ibang bagay o kaisipan. Halimbawa ng pangungusap ng pangatnig na maging: ano man ang mangyari, maging matatag ka palagi. Pangatnig naman: hindi man natuloy si Mang Mario sa kanyang pagtatrabaho sa ibang bansa, na itataguyod pa rin niya ang kanyang pamilya sa pagtitinda ng mga halaman. Pangatnig na kaya: dahil sa pandemya, nawalan siya ng trabaho kaya nakaisip siya na magtayo na lamang ng munting negosyo. Pangatnig na kapag, pag, at kung. Ginagamit sa pag-uugnay ng dalawang kaisipang may hinihinging kondisyon o ginagamit ang mga ito upang maisaad ang nais o pasubali. Halimbawa ng pangungusap ng pangatnig na kapag: hindi tayo makapaglalaro kapag wala si Melissa. Pangatnig na pag:
Pag lumakas ang ulan, hindi makakapunta dito si Tina. At pangatnig na kung, hindi magiging normal ang lahat kung ang mga tao ay mananatiling matigas ang kanilang ulo. Ngayon mga bata, ating pagyamanin ang inyong natutunang bagong kaalaman sa pamamagitan ng pagsagot ng isang sanayang gawain. Ihanda na ang inyong panulat at papel. Gawain 1, panuto. Piliin ang pangatnig na ginamit sa bawat pangungusap. Uulitin ko, piliin ang pangatnig na ginamit sa pangungusap. Unang bilang. Baka abutin tayo ng ulan kapag hindi tayo nagmadali. Uulitin ko, baka abutin tayo ng tag-ulan kapag hindi tayo magmadali. Ikalawa, sa dami ng kanyang gawain, ni Maglibang ay hindi na niya maharap. Uulitin ko, sa dami ng kanyang gawain, ni Maglibang ay hindi na niya maharap. Ikatlo, ikaw ba ang magluluto ng tanghalian ngayon? O sasamang magtatanim sa bukid? O sa bukid? Uulitin ko, ikaw ba ang magluluto ng tanghalian ngayon? O sasamang magtatanim sa bukid? Ika-4, mas liligaya ang aking ina kung makakapagtapos ako ng aking pag-aaral. Uulitin ko, mas liligaya ang aking ina kung makakapagtapos ako ng aking pag-aaral. At ikalima, agad na nagbibigay ng babala ang pag-asa kapag may bagyo na paparating. Uulitin ko, agad na nagbibigay ng babala ang pag-asa kapag may bagyo na paparating. Ngayon, atin ang iwasto ang inyong mga kasagutan. Ang tamang sagot sa unang bilang ay kapag. Ikalawa, ni. Ikatlo, o. Ika-4, kung. At sa ikalima ay kapag. Bilangin na ang inyong tamang sagot at i-type ang inyong score sa comment chat box. Sa mga nakakuha ng 5, pinabati ko kayo. Kayo ay napakahusay. Sa mga nakakuha ng 4, kayo ay mahusay. At sa mga nakakuha ng 3 at pababa, ay huwag mag-alala. Narito ang isa pang gawain upang mapaunlad ang natutunang bagong kaalaman. Gawain 2. Panuto, piliin ang tamang pangatnig upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Unang bilang, unang bilang. Hindi mo, maging, man, gustuhin ay wala kang magagawa. Uulitin ko, hindi mo, maging, man, gustuhin ay wala kang magagawa. Ikalawa, hindi mo malalaman kung kapag hindi mo susubukan. Uulitin ko, hindi mo malalaman kung kapag hindi mo susubukan. Ikatlo, habang kapag pumunta kami sa Baguio, ibibili kita ng pasalubong. Uulitin ko, habang kapag pumunta kami sa Baguio, ibibili kita ng pasalubong. Ika-4, siya ay masigasig sa kaniyang pag-aaral para kung sa kaniyang kinabukasan. Uulitin ko, siya ay masigasig sa kanyang pag-aaral para kung sa kaniyang kinabukasan. At sa bilang 5, habang kung kakanta ka ng maayos ay bibigyan kita ng premyo. Uulitin ko, habang kung kakanta ka ng maayos ay bibigyan kita ng premyo. Ngayon, atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Ang tamang sagot sa unang bilang ay man.
Ikalawa, kung. Ikatlo, kapag. Ikaapat, kung. At sa ikalima ay kapag. Bilangin na ang inyong tamang sagot at i-type ang inyong score sa comment chat box. Sa mga nakakuha ng 5, binabati ko kayo. Kayo ay napakahusay. Sa mga nakakuha ng 4, kayo ay mahusay. At sa mga nakakuha ng 3 at pababa, ay huwag mag-alala. May iba pang pagkakataon upang mapaghusay ito. Sagutin ang iba pang gawain sa inyong module o learning activity sheet. Tandaan, ang pangatnig ay tawag sa mga kataga o salitang ginagamit sa pag-uugnay ng dalawang salita, parirala o sugnay na pinagsunod-sunod sa isang pangungusap. Maaring karagdagan, magkasalungat, pagpapaliwanag, paglilinaw at pagtatapos ng kaisipan. Ang pangatnig na o, ni, maging, man at kaya ay ginagamit upang itangi ang isa sa ibang bagay o kaisipan. At ang pangatnig na kapag, pag at kung ay ginagamit sa pag-uugnay ng dalawang kaisipang may hinihinging kondisyon o ginagamit upang maisaad ang nais o pasubali. Isa-isip at isa-buhay na maging mahinahon sa lahat ng pagkakataon. Pag-isipang mabuti ang sasabihin bago ito sabihin upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Para sa inyong karagdagang gawain, sumulat ng mga pangungusap gamit ang mga sumusunod na pangatnig. O, ni, maging, kung, at kapag. Ang karagdagang gawain na ito ay isusulat sa sagutang papel at ito ay iti-check ng inyong guro sa Filipino ng inyong paaralan. Sa puntong ito, binabati kita dahil natapos mo ang lahat ng pagsubok sa ating pag-aaral. Inaasahan ko na ikaw ay natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Hanggang sa muli, ako si Ginang Jesusa Magdangal, ang inyong guro sa Filipino. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi tungo sa masaganang bukas. At ang bawat batang Pilipino ay abakada. Ibig sabihin, ako bibo kasi dapat. Paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napanonood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napakikinggan sa 828 AM DZTC, Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursige na matapos ito ng nagtatagumpay sa kabilaman ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Binibining Carmela M. Santos. Sumasahing papawid sa bayan ng Herona, Dalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa Diyos. Mga anak, bago natin ipagpatuloy ang ating talakayan, ay nais ko muna na magbalik-aral tayo sa leksyong ating tinalakay noong Lunes,
kasama ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-5 baitang, Ginang Mariette G. Ponzalan. Mga anak, samahan ninyo akong alalahanin ang mga konseptong ating napag-aralan sa pamamagitan ng pagsagot sa isang gawain. Sa lahat ng mga manonood sa telebisyon at mga tagapakinig sa radyo, ilabas na ninyo ang inyong panulat at papel at sagutin natin ng wasto at magkakasabay ang mga sumusunod na sitwasyon. Maaari namang ilagay sa ating comment section ang mga kasagutan ng mga mag-aaral na masugid na taga-subaybay o taga-panood ng ating aralin sa Facebook live stream ng RTV Tarlac Channel 26. Umpisahan na natin. Para sa panuto, isulat ang wasto kung tama ang gawaing isinasaad sa bawat sitwasyon at di wasto naman kung ito ay mali. Para sa unang bilang, palaging pumupunta sa lugar ng pagsamba ang pamilya ni Gio upang manalangin, umawit ng papuri, makinig ng mga salita ng Diyos at magpasalamat ng lubos para sa walang hanggang biyayang patuloy na tinatanggap araw-araw. Kung ang sagot ninyo mga anak ay wasto, kayo ay tama. Dumako tayo sa pangalawang bilang. Bago simulan ni Aika ang kanyang araw, ay naglalaan muna siya ng maikling panahon upang kausapin ang Diyos at magpasalamat ng taos para sa kalakasan, kalusugan, karunungan at kaligtasang natatamo niya at ng kanyang pamilya. Kung ang sagot ninyo ay wasto, kayo ay mahusay mga anak. Para naman sa pangatlong bilang. Nakalimutan ng manalangin at magpasalamat sa Diyos ni Marl. Binabaliwala na rin niya ang pagtulong sa kanyang kapwang nangangailangan, lalo na kung walang kalakip na bayad. Kung ang isinulat ninyo ay di wasto, iyan nga ang tamang kasagutan mga anak. Dumako tayo sa pang-4 na bilang. Paghadlang sa kasambahay na si Rita na magkaroon ng oras para magdasal at magpunta sa pook dalanginan dahil kaiba ang paniniwala niya sa relihiyong iyong sinasampalatayanan. Kung ang isinulat ninyong sagot ay di wasto, iyan nga ang wastong kasagutan. Dumako na tayo sa ating pang-5 at panghuling bilang. Sinusunod ni Jelay ang mga paniniwala at gawi ng relihiyong kanyang kinabibilangan, gayon din ay kanyang iginagalang ang panrelihiyong paniniwala ng ibang tao. Kung ang sagot ninyo ay wasto, kayo ay tama mga anak. Alam kong perfect score kayo mga anak, kaya naman binabati ko kayo ng magaling at mahusay. At natutuwa akong may natutuhan kayo sa ating nakalipas na aralin. 2 thumbs up para sa inyo mga anak. Great job! Mga anak, mahalagang isa-isip, isa-puso at isa-gawa na laging maging mapagpasalamat sa Diyos para sa lahat ng mga biyayang ipinagkakaloob niya sa atin sa araw-araw. Ipagdasal din natin hindi lamang ang ating pansariling kaligtasan, kundi maging ang kaligtasan, kalusugan at mabuting kalagayan ng ating pamilya, kaibigan, kakilala at kapwa. At higit sa lahat mga anak, igalang natin ang paniniwala hindi lamang ng mga taong kapareho natin ng relihiyon, kundi maging ang paniniwalang panrelihiyon ng ibang tao. Dahil dyan, mga anak, natitiyak kong kayo ay handang-handa na para sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito na may pamagat na pagiging mapagpasalamat sa Diyos. Maging alerto o listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa atin upang tayo ay maging mabuting tao. Simulan na natin. Isa sa mga mahalagang turo at kautusan ng ating Diyos ay ang magbigay ng pasasalamat sa Kanya
para sa lahat ng kabutihang ginagawa at binibigay niya para sa atin. Dahil mga anak, kinalulugdan ng ating Diyos ang taong mapagpasalamat. Ang mga salita at gawa ng pasasalamat natin ay nakapagbibigay luwalhati sa ating Diyos. Dahil mga anak, sa ating pasasalamat sa Kanya ay naipakikita natin na ating kinikilala ang pinanggagalingan ng mga pagpapala o biyayang natatamo o natatanggap natin sa bawat sandali ng ating buhay. At mga anak, kapag patuloy tayong nagpapasalamat sa ating Diyos para sa lahat ng kabutihan niya para sa atin, sa kabila man ng mga hirap o pagsubok na nararanasan natin, ay makatitiyak tayong makapagtatamo tayo ng malalim at walang katulad na kasiyahan, kasaganahan at kapayapaan araw-araw sa piling niya. Mga anak, ang pasasalamat sa ating Diyos ay maipakikita natin sa iba't ibang mga paraan. At upang gabayan tayo sa iba't ibang mga kaparaanan ng pagbibigay pasasalamat sa ating Diyos, ay gamitin natin ang acrostic na pasasalamat. Ang unang paraan ay P, paglilingkod sa Kanya at sa ating kapwa. Mga anak, maraming magagandang bagay na ginawa sa atin ng Diyos. Marami siyang ibinigay na higit pa sa inaasahan natin. At isa sa mga paraan para ipakita natin ang pasasalamat sa Diyos ay ang paglilingkod sa Kanya at sa ating kapwa nang walang hinihintay na kapalit. Karaniwan na kapag may mga sakuna o kalamidad, ay marami ang lumilitaw na nag-aalok na maglingkod. Nakatataba sa pusong may tumutulong, nagbibigay, nagmamalasakit, nagbobolontaryo, nagdodonate at nakikipagbayanihan mga anak. Sana kahit walang kalamidad, karaniwan ng ating panahon at payapa ang buhay natin ay maipakita natin na kaya nating maglingkod at kaya nating gumawa ng kabutihan sa Kanya at sa ating kapwa. Huwag nating kalimutan mga anak na sa puso natin ay ipinunla ng Diyos ang likas na kabutihan at likas na katangiang maging mapagpasalamat. Kailangan lamang mga anak na palitawin natin ito sa pamamagitan ng ating paglilingkod sa kapwa sa mga simpleng bagay na maaaring makaapekto ng positibo sa kanila. Uulitin ko mga anak, maraming biyaya na ibinigay sa atin ng Diyos. Bilang pasasalamat ay gawin natin ang paglilingkod hindi lamang sa mga malalaking bagay, kundi kahit sa mga simple at maliliit na bagay dahil ang Diyos ay napakabuti sa atin na Kanyang nilikha. Ang pangalawang paraan ay A, alalahanin natin siya lagi. Ang pangalawang paraan upang ipakita ang tunay na pasasalamat sa ating Diyos ay laging alalahanin siya. Ang pag-aalaala sa Kanya, mga anak, ay nangangahulugan na siya ay bahagi ng ating mga iniisip, sinasalita at ginagawa. Kapag naaalala natin ang ating Diyos, mga anak, ay pinipili nating mag-isip, magsalita at kumilos ayon sa gusto niyang gawin natin. Kaya naman mga anak, maaari nating kabisaduhin ang mga banal na kasulatan at mga quote ng pasasalamat upang matulungan pa tayong matandaan na laging magbigay ng pasasalamat sa ating Diyos. Ang pangatlong paraan ay S, sundin ang Kanyang mga utos. Mga anak, ibinigay na sa atin ng Diyos ang lahat ng bagay na mayroon tayo. Ibinigay niya sa atin ang ating buhay upang mabuhay dito sa lupa. At ang tanging bagay na hinihiling niya sa atin ay sundin ang Kanyang mga utos. Dahil sa ganitong paraan ay naipakikita nating nagpapasalamat tayo sa Kanya. Mga anak, ginagabayan tayo ng Diyos sa araw-araw nating gawain. Binibigyan niya tayo ng lakas upang harapin ang mga bawat hamon ng buhay. Bukod sa pagkilala at pagpapasalamat sa mga biyayang Kanyang kaloob,
Mahalaga rin mga anak na alam natin kung paanong mamuhay ayon sa kalooban niya. Kaya mga anak, marapat lamang na ibigay natin ang pinakamataas na papuri at pasasalamat sa ating Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos. Ang pang-apat na paraan ay A. Araw-araw na manalangin ng may pasasalamat. Ang ibig sabihin nito mga anak ay dapat tayong manalangin ng may pasasalamat sa ating Diyos. Hindi lamang para sa mga mabubuting bagay na nangyayari sa ating buhay, kundi lalong higit kapag tayo'y nakakaranas ng mga pagsubok at oposisyon. Tandaan mga anak na ipinagkakatiwala natin sa ating Diyos ang ating buhay. At nauunawaan natin na lahat ng mga nangyayari, mabuti man o masama, ay laging may dahilan. Kaya mga anak, kapag sinabi natin na ang inyo pong kalooban ang masusunod sa ating panalangin, ipinapahayag natin ang ating pananampalataya at pasasalamat at tinatanggap natin anuman ang mangyari sa ating buhay. Kaya mga anak, naway makadama tayo palagi ng tunay na pasasalamat sa ating Diyos at sa lahat ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya sa atin. At naway ipahayag natin ang pasasalamat na ito sa Kanya sa lahat ng panahon at pagkakataon sa pamamagitan ng pananalangin. Ang panlimang paraan ay S. Sumulat ng Gratitude Journal. Ang isang mahusay na paraan upang ipakita ang pasasalamat sa Diyos ay sa pamamagitan ng pagsusulat at pagpapanatili ng journal ng pasasalamat. Ang journal ng pasasalamat ay higit pa sa isang listahan ng ating mga pagpapala, kundi isa itong paraan upang itala natin mga anak kung ano na nga ba ang mga ginawang kahanga-hanga ng ating Diyos sa ating buhay sa araw-araw. Mga anak, ang pagpapanatili ng sariling tala ng pasasalamat ay isang katangi-tanging pagpapala at nakatutulong sa atin na lalo pang magpasalamat sa ating Diyos. Ang ika-6 na paraan ay A. Awitan ng papuri at pasasalamat ang Diyos. Isa sa itinuturing na pinakanatural na paraan upang magpasalamat sa ating Diyos ay sa pamamagitan ng pag-awit ng papuri sa Kanya. Mga anak, kinapapalooban ito ng mga iba't ibang mga kanta na inaawit upang ipakita ang pasasalamat, kaligayahan, kagalakan at maging ang pagkilala sa ating Diyos. Maaari nating pakinggan ang mga ito sa simbahan, sa konsyerto, o sa iba't iba pang mga kaganapang panrelihiyon na nilikha na may layuning magpasalamat, gumawa ng mga kahilingan, o mga pagpapagaling kung saan ang kaluwalhatian ng ating Diyos ay ipinapakita sa malaki at supernatural na paraan. Ang pang-7 paraan ay L. Laging magkaroon ng saloobin ng pasasalamat. Mga anak, nilikha tayo ng ating Diyos upang maging masaya. Kapag pinili nating magkaroon ng positibong saloobin at ipamuhay ang ating buhay sa kagalakan, ipinapakita natin ang ating pasasalamat sa ating Diyos. Nagpapakita tayo sa Kanya na nagpapasalamat tayo sa ating buhay na ibinigay niya sa atin, sa pagkain sa hapagkainan na ating masayang pinagsasaluhan, sa malusog na pangangatawang ating taglay, sa masayang pamilyang mayroon tayo at marami pang iba. Ang pang-8 paraan ay A. Ating kilalanin ang Kanyang kabutihan. Upang magbigay ng pasasalamat sa ating Diyos, dapat nating kilalanin ang Kanyang kabutihan sa ating buhay. Mga anak, ano nang mga pagpapala ang ibinigay niya sa iyo? Bilangin mo nga ang iyong mga pagpapala ng isa-isa. Habang binibilang mo ang iyong mga pagpapala ay maging tiyak ka, anak. Pangalanan mo ang mga individual na miyembro ng pamilya at mga kaibigan. Isipin mo rin ang iyong buhay, ang iyong kalusugan, tahanan, lungsod, at bansa. Tanungin mo ang iyong sarili kung ano eksakto
tungkol sa iyong tahanan, sa paaralan o sa bansa ang isang pagpapala? Paano naman ang tungkol sa iyong mga kasanayan, talento, edukasyon at trabaho? Isipin mo mga anak ang lahat ng iyan bilang isang pagkakataon. Hindi ba mga anak na kapag tataka na napakaraming biyaya ang tunay na pinagkakaloob sa atin ng ating Diyos araw-araw? Kaya naman mga anak, marapat na magpakita tayo ng pasasalamat sa ating Diyos, sa ating buhay, sa araw-araw at sa oras-oras. Ang pang-siyam na paraan ay maging masaya ka sa lahat ng bagay na mayroon ka. Dapat ay magpasalamat tayo sa lahat ng bagay na ipinagkakaloob niya sa ating buhay, maliit man ito o malaki. Mga anak, hiram lang natin sa ating Diyos ang ating buhay, kaya anuman ang ating kalagayan at anuman ang mayroon tayo ngayon, dapat nating ipagpasalamat ito sa ating Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. Mga anak, matutuwa ang ating Diyos kapag nakikita niyang may galak tayo sa ating buhay. Nagiging masaya o kontento tayo sa lahat ng bagay na mayroon tayo, maging sa lahat ng mga pangyayaring nararanasan natin sa ating buhay. Masaya man o malungkot, may problema man o wala, at sa kahit ano pang bagay mga anak, ang nais ng Diyos ay patuloy natin siyang pasalamatan sa lahat ng tagumpay, kabiguan, pagsubok at pighati na ating nararanasan dahil iyon ang nararapat. Ang pang-sampung paraan ay aminin at magsisi sa mga kasalanan. Ang pagsisisi mga anak ay hindi lamang isang kamangha-manghang pagpapala kung saan dapat tayong magbigay ng pasasalamat sa Diyos. Ngunit ito rin ay isa sa pinakamakapangyarihang paraan kung paano natin maipakikita sa Kanya ang ating pasasalamat. Hindi lamang nililinis ng pagsisisi ang ating mga kasalanan, kundi ginagawa tayong karapat-dapat na tumanggap ng mga karagdagang pagpapala na nais ng ating Diyos na ipagkaloob sa atin. Mga anak, ang pagsunod sa mga hakbang ng pagsisisi ay tunay na isang simple ngunit malakas na paraan upang magbigay ng pasasalamat sa ating Diyos. At ang ating panlabing-isang paraan ay tumulong sa kapwa ng walang hinihintay na kapalit. Sa ating panahon ngayon, marami ang mga taong nangangailangan ng tulong. Kapag tayo ay tumutulong ng walang hinihinging kapalit, maliban sa kasiyahang naibibigay nito sa ating sarili at sa ibang tao, ay nabibigyan din natin ng kasiyahan ng ating Diyos. Lahat tayo mga anak ay may kakayahang tumulong, mahirap man o mayaman. Ang paggawa ng mabuti sa kapwa ay ikatutuwa ng Diyos. Nais niyang gawin din natin sa iba ang mga kabutihang ginagawa niya para sa atin. At iyan mga anak ay ilan lamang sa mga pagpapakita ng iba't ibang paraan ng pasasalamat sa ating Diyos. Naway nagagawa natin mga anak ang marapat na papuri at pasasalamat sa ating Diyos sa lahat ng panahon at pagkakataon. Sa pagpapatuloy ng ating talakayan ay mayroon kayong kwentong mapakikinggan na mababasa ninyo sa Biblia. Ito ang kwento ng buhay ni Job at kung paano niya pinasalamatan ng Diyos sa kabila ng pagsubok na naranasan niya sa buhay. Naniniwala akong handa na kayong makinig sa ating kwento, kaya naman umpisahan na natin. Si Job ay isang mabuting tao na nagmamahal sa Panginoon at sumusunod sa kanyang mga utos. Siya at ang kanyang asawa ay may maraming anak at mayroon siyang maraming kawan ng hayop at maraming kayamanan. Tinlutan ng Panginoon na masubukan ang pananampalataya ni Job. Nakaranas si Job ng maraming mahihirap na bagay. Isang araw, marami sa mga hayop ni Job ang ninakaw. Kalaunan ay tinupok ng sunog ang lahat ng ari-arian ni Job. At namatay dito ang lahat ng kanyang mga lingkod at iba pang mga hayop. Pagkatapos ay giniba ng isang bagyo ang bahay ng anak na lalaki ni Job.
Nasa loob noon ang mga anak ni Job at lahat sila ay namatay. Walang natira kay Job at sa kanyang asawa kundi ang kanilang kalusugan. Malungkot si Job at ang kanyang asawa. Nawala sa kanila ang lahat pati na ang kanilang mga anak. Ngunit may pananampalataya pa rin si Job sa Panginoon. Hindi niya sinisi ang Panginoon sa mga nangyari. Nawala man ang lahat sa kanya ay mahal pa rin ni Job ang Panginoon. Pagkatapos ay nagkasakit si Job ng malubha. Binalot ng sakit na pigsa ang kanyang katawan. Nagtaka si Job at ang kanyang asawa kung bakit nangyayari ang lahat ng masasamang bagay na ito. Sa kabila nito, hindi nanghina ang pananampalataya niya. Nagpakumbaba si Job at nananatiling kinikilala ang kadakilaan, karunungan at pagiging makatwiran at makatarungan ng Panginoon. Sa huli, pinagpala lalo siya ng Panginoon. Nagkaroon uli siya ng mga anak, bumalik ang sigla ng katawan at 2 beses pang dumami ang kayamanan na mayroon siya noon. Mga anak, atentibo ba kayo nakinig sa ating kwento? Kung ang inyong sagot ay opo, atentibo po kaming nakinig sa ating kwento, mabuti naman kung ganon. Natitiyak kong naunawaan ninyo ang ating kwento at masasagot ninyo ng wasto ang aking 2 katanungan. Para sa unang tanong, bilang isang mabuting tao, ano ang hindi nakalimutan ni Job sa kabila ng pagsubok na naranasan niya? Kung ang sagot ninyo ay may pananampalataya pa rin si Job sa Panginoon, hindi niya sinisi ang Panginoon sa mga nangyari, nawala man ang lahat sa kanya ay mahal pa rin niya ang Panginoon, kayo ay magaling mga anak. Para sa ating pangalawang katanungan, dahil sa angking kabutihan at pananampalataya ni Job, ano ang ginawa ng Diyos sa kanyang buhay pagkatapos subukin at tuksohin ang kanyang pananampalataya? Kung ang sagot ninyo ay ibinalik ng Diyos ang kanyang kayamanan ng mas higit pa sa dati, kayo ay mahusay mga anak. Mga anak, dapat gayahin natin si Job. Siya ay hindi nakalimot at patuloy na nagpapasalamat sa mga biyayang dumarating sa kanyang buhay. Sa mga pagsubok na napagdaanan niya, tinuturing niya itong mga biyaya upang lalo pa siyang mapalapit sa ating Diyos. At higit sa lahat, nananatili pa rin ang pagpapakumbaba niya sa Diyos. Mga anak, mahalagang tandaan natin ang mga sumusunod na konsepto sa ating aralin ngayong araw. Una, anumang dumating sa ating buhay, biyaya man iyan o pagsubok, atin itong ipagpasalamat sa ating Diyos. Pangalawa, maging mapagpakumbaba sa Diyos. Kilalanin ang kanyang kadakilaan, karunungan at pagiging makatwiran at makatarungan. At panghuli, maging mabuting tao at maging mapagpasalamat sa Diyos sa lahat ng panahon at pagkakataon. Isang talakayan na naman ang malapit nating matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakikita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit lalo ang pagmamahal ninyo sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito ay panahon na upang alamin natin kung kayo ay may natutuhan sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga manonood sa telebisyon at mga tagapakinig sa radyo. Para sa ating panuto, lagyan ng check kung wasto ang sitwasyon na ipinapahayag tungkol sa paraan ng pasasalamat sa Diyos at X naman kung mali. Para sa unang bilang tugon sa biyayang natatanggap ni Johnny mula sa Diyos, ipinamamahagi niya ito sa iba at nagsasambit siya ng pasasalamat sa Diyos. Kung ang sagot ninyo ay check, tama kayo mga anak. Dumakot tayo sa pangalawang bilang. Nagpapaabot ng pasasalamat sa Diyos ang pamilya ni Riz sa pamamagitan ng isang awit na papuri patungkol sa Kanya. Kung ang sagot ninyo ay check, mahusay mga anak. Para naman sa pangatlong bilang. Dahil lahat ng mga material na bagay na ninanais ni Kendra ay nasa kanya na,
hindi na niya kailangan pang magpasalamat sa Diyos para rito. Kung ang sagot ninyo ay X, iyan nga ang tamang kasagutan. Para naman sa pang-apat na bilang, anumang dumating sa buhay ni Sab, biyaya man iyan o pagsubok, ito ay kanyang malugod na ipinagpapasalamat sa Diyos. Kung ang isinulat ninyo ay check, kayo ay tama mga anak. At para sa ating panlima at panghuling bilang, dahil ang tulong ay ibinibigay ng kusang loob kay Lex, inaliwala na niya ang pagiging mapagpasalamat sa kapwa at sa Diyos. Kung ang sagot ninyo ay X, iyan nga ang tamang kasagutan. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabubuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutin ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakaling man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Binibining Carmela M. Santos, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, science kids! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Broadcasting live here at Capas Tarlac. This is Sir Enzo T. Aguinaldo, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you, science kids? I am happy that we are sharing this moment to explore the fun and exciting world of science. This is the perfect time for you to prepare the following. Make sure that you have your pen, your paper, and your module in Science 5, Quarter 4, Module 2, which has the title, Soil Erosion, the Process That Shaped Earth's Surface.
Again, the title is Soil Erosion, the process that shapes Earth's surface. Then, open it on page 12, Lesson 2, Effects of Erosion on Living Things and Environment. Again, open it on page 12, Lesson 2, Effects of Erosion on Living Things and Environment. Are you ready to gain new learnings? That's awesome! Before we proceed, do you still remember our last lesson last Monday? Amazing! In the last meeting, you learned about factors that affect soil erosion. For me to strengthen your learnings, let us have our first activity entitled Agree or Disagree. I would like you to get a paper, and this is what you are going to do. Write agree if the statement is correct, and write disagree if the statement is incorrect. Again, write agree if the statement is correct, and write disagree if the statement is incorrect. I will repeat the statement in each item once, and you will have 5 seconds to answer every item. And for those watching via FB Live, you may type your answer in the chat box. Again, for those who are watching via FB Live, you may type your answer in the chat box. Are you ready? Alright! Number 1. Cutting of trees causes soil to erode due to the lack of roots that hold the soil together. Again, cutting of trees causes soil to erode due to the lack of roots that hold the soil together. Your timer starts now. 1, 2, 3, 4, 5. The time is up. The correct answer is agree. For those who got the correct answer, good job. Number 2. The kaingin system is an agricultural practice wherein farmers clear the land by burning trees, thus exposing the soil to rain and wind. Again, the kaingin system is an agricultural practice wherein farmers clear the land by burning trees, thus exposing the soil to rain and wind. Your timer starts now. 1, 2, 3, 4, 5. Time has passed. The correct answer is agree. If you agreed, very good, kids. Number 3. Animals expose the soil by consuming the grass in a place, making it possible for the soil to easily be carried by water and wind. Again, animals expose the soil by consuming the grass in a place, making it possible for the soil to easily be carried by water and wind. Your time begins now. 1, 2, 3, 4, 5. The time is up. The correct answer is agree. If you agreed, you are amazing. Number 4. Bad farming is one of the factors of soil erosion, wherein farmers use excessive fertilizers and irrigation, which damage the land. Again, bad farming is one of the factors of soil erosion, wherein farmers use excessive fertilizers and irrigation, which damage the land. Your timer starts now. 1, 2, 3, 4, 5. The time is up. The correct answer is agree. For those who got the correct answer, good job. Number 5. Many vehicles passing through non-cemented roads cannot cause soil erosion. Again, many vehicles passing through non-cemented roads cannot cause soil erosion. Your timer starts now. 1, 2, 3, 4, 5.
time has passed. The correct answer is disagree. If you disagreed, very good, kids. I hope that you got a high or perfect score. Science kids, I assure you that today's episode will be exciting. Our topic for today is all about effects of erosion on environment and practices to control it. Erosion of land has been occurring for millions of years and will continue as long as there is soil and there are people, animals, wind, and water to move it. Always bear in mind that as long as there is soil, there are people, animals, wind, water, or what we so-called agents of erosion, land occurs. You know what, kids? Erosion has various effects on living things such as plants, animals, humans, and non-living things. Again, erosion has various effects on living things such as plants, animals, humans, and non-living things. Just like a landslide. Landslides can occur because of erosion. If it happens, it will destroy roads and bridges, which makes it impossible to pass through or travel on roads. Thus, travel becomes difficult and challenging. Another consideration is the repair of roads. It will be expensive for the government. With that, soil erosion affects both living and non-living things. Another effect is on plants. Plants get most of their nutrients from the topsoil. The topsoil contains the organic materials produced by dead plants and animals. However, this topsoil is usually carried away by wind and water. Once the topsoil is gone, the nutrients for plants will be carried away as well. Again, this topsoil is usually carried away by wind and water. Once the topsoil is gone, the nutrients for plants will be carried away as well. This effect of erosion on plants would mean less food production. This can affect animals and humans since plants are their main source of food and nutrients. Aside from the lack of food supply, people who depend on farming as their source of livelihood will have problems if they do not have healthy and fertile soil to plant on. Once again, soil erosion affects both living and non-living things. You know what, science kids? Soil erosion cannot be prevented since this is naturally occurring in the environment. However, there are practices that can help control soil erosion and its harmful effects. Again, soil erosion cannot be prevented since this is naturally occurring in the environment. However, there are practices that can help control soil erosion and its harmful effects. The first way to control it is reforestation. Plants and trees help in the control of soil erosion. When rainwater falls on plants, it cannot wash away much soil because plants' roots hold the soil in place. With that, soil erosion can be prevented by reforestation. The second way is having a windbreak. A windbreak is a row of trees planted in a straight path, shielding and protecting plants and crops from strong winds. I repeat, windbreaks prevent the strong wind from directly blowing the soil, thus lessening the soil erosion that takes place. Thus, soil erosion can be prevented by a windbreak. Another way of controlling soil erosion is by building ripraps.
One of the ways to control soil erosion is by building riprapes or chunks of stones or rocks arranged on the edge of a slope. Building riprapes or chunks of stones or rocks arranged on the edge of a slope serve as a foundation and a ridge to control soil erosion. With that, this arrangement of stones serves as a foundation and a ridge to control soil erosion. The fourth way is terracing. Have you been to, or at least seen photos of the Banawe rice terraces in Mountain Province? This is a very good example of terracing. Terraces are flat areas built on the mountainsides. Since it is flat, it prevents the soil from going down easily. These terraces are then planted with rice and other crops. The Banawe rice terraces is a famous example of the method of terracing. Always remember, this is a method that prevents soil erosion. The fifth is crop rotation. Crop rotation refers to planting crops in a different spot each year. For example, a farmer would plant corn on one part of the field while cabbage would be planted on the other side. After the harvesting season, the soil would rest for a while. Then, the farmer would plant the corn in the area where cabbage was planted before, and cabbage will be planted on the cornfield. Doing so helps the soil maintain its good quality. Soil that has good quality is moist. Moist soil cannot be carried away easily by wind and water. Bear in mind that crop rotation prevents soil erosion. The sixth practice is strip cropping. Strip cropping is another way of conserving soil. Here, the plants are arranged in strips of alternate bands of row crops and cover crops. The cover crops hold the soil and reduce water run-off. An example is planting crops and grass alternately. Grasses prevent the soil from going downhill. With that, strip cropping prevents soil erosion. Is everything clear? That's awesome! Now, my dear science kids, to measure your learnings, let us have a short quiz. I would like you to get a paper, and this is what you are going to do. Answer the question and write your answers on your paper. Again, answer the question and write your answers on your paper. This is the question. Based on our discussion, what are the practices that can help control soil erosion? Again, what are the practices that can help control soil erosion? You will have 3 minutes to answer the question. Your timer starts now.
time has ended. Let us see if you gained something from our discussion. Let us start checking your work. Kids, practice honesty all the time. The question goes like this. What are the practices that can help control soil erosion? There are different practices to control soil erosion. It includes reforestation, windbreak, ripraps, terracing, crop rotation, and strip cropping. Again, there are different practices to control soil erosion. It includes reforestation, windbreak, ripraps, terracing, crop rotation, and strip cropping. Did you get the correct answers? With that, you deserve a thumbs up. Let us now have a quick recap of our discussion. Erosion has various effects on living things such as plants, animals, humans, and non-living things. Landslides can occur because of erosion. Landslide is one of the effects of soil erosion. If it happens, it will destroy roads and bridges. With that, travel becomes difficult and challenging. The government will also be affected because it will consume a large amount for it to be repaired. Another effect is on plants. Plants get most of their nutrients from the topsoil because it contains the organic materials produced by dead plants and animals. However, this topsoil is usually carried away by wind and water. Once the topsoil is gone, the nutrients for plants will be carried away as well. This effect of erosion on plants would mean less food production. This can affect animals and humans since plants are their main source of food and nutrients. Aside from the lack of food supply, people who depend on farming as their source of livelihood will have problems if they do not have a healthy and fertile soil to plant on. Soil erosion cannot be prevented since this is naturally occurring in the environment. However, there are practices that can help control soil erosion and its harmful effects. There are different practices to control soil erosion. It includes reforestation, windbreak, ripraps, terracing, crop rotation, and strip cropping. At this point, look at the screen and listen carefully for your assignment. In 4 to 5 sentences, answer the 2 questions and write your answers on your notebook or on paper. Number 1. How do forests play a vital role in controlling soil erosion? Again, how do forests play a vital role in controlling soil erosion? Number 2. How can you help in restoring our denuded forests to help control soil erosion? Again, how can you help in restoring our denuded forests to help control soil erosion? Do not forget to accomplish your assignment. I hope you learned a lot today. If you have questions, clarifications, or if you want to share something about our lesson, send me a message at 0909-704-6560. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation
with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. This is Sir Enzo's last episode in Project Shine Aral TarlakHenyo for this academic year. I am grateful for the opportunity, for the experiences, and for teaching you, my science kids, via radio, TV, and Facebook. Always remember our mantra. You are smart and skilled because you are a science kid. Until we share the screen again. This is your Science Grade 5 teacher broadcaster, Sir Enzo. Thank you and God bless. Enjoy the rest of your day. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maaari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer, for poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise. Pexman, ligtas para sa lahat. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, Kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II.
Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 and Channel 100 via Converge cable. This is simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, broadcasting live from Concepcion, Tarlac. I am teacher Annie D. Makapulay, your teacher broadcaster for Mathematics grade 5, and I will be with you as we make most out of our discussion today. Before we begin, make sure that you are in a comfortable place and distraction-free environment so that you will be more focused as you listen. Our topic for today is estimating and using appropriate units of measure for volume. So please, prepare your textbook in 21st Century Math List 5, your notebook, and your pen for noting details. My dear learners, always be attentive because at the end of the lesson, we will be able to estimate the volume of cube and rectangular prism, use appropriate units of measure for volume, applying, estimating, and using appropriate units of measure for volume in real-life problems. But before that, let us have a short drill on your lesson with Ma'am Agnes last Monday. Let us find out if you still remember the key points. I will read the questions and then you will identify the correct answer. You have 5 seconds to answer each question. One correct answer is equivalent to 1 point. You may type your answer on the comment section of our Facebook live streaming. Or you may write your answer in your paper if you are listening over the radio. Are you ready? Let's start now with the first question. What is the formula in finding the volume of a cube? A. Volume equals side times side times side times side. Or B. Volume equals length times width times height. Your 5 seconds start now. Time's up. The correct answer is letter A. Volume equals S times S times S.
Let's try again in our second question. What is the formula in finding the volume of a rectangular prism? A. Volume equals S times S times S. Or B. Volume equals length times width times height. Your 5 seconds start now. Time's up. You got it right. Letter B is the correct answer. Volume equals length times width times height. If you got it right again, you have additional 1 point. But if not, let us try again on the third question. What is the volume of the tube if its side measures 4 centimeters? A. 62 cubic centimeters or B. 64 cubic centimeters. Your 5 seconds start now. Time's up. 64 cubic centimeters or letter B is the correct answer. You did great in our drill, Matlits. I am so happy that you learned a lot from your lesson with Ma'am Agnes. Keep it up, kids! I guess everyone is now ready, and I believe you will be doing great too in our lesson today. Now, let's start with our topic, which is all about estimating and using appropriate units of measure for volume. You may also have your learning activity sheet with you. Estimation is a part of our everyday experience, and estimating is a valuable skill that will hone our critical thinking and helps us solve problems quickly with precision. I have here a short story of a little boy, and later you will find out how we will apply estimation in this story. Do you know what toy is this? Correct. This is a Rubik's Cube. What is the shape of this toy? Alright, obviously, the shape of this toy is cube. Our story today is all about the little boy with the Rubik's Cube. Let's begin. Jeffrey loves to play a Rubik's Cube. One day, he unfortunately lost his puzzle toy, which made him really sad. Mrs. Perla, his mother, noticing the frown face of her son, immediately, she bought him a new one because she knew that it's his son's favorite hobby. In return, Jeffrey promised his mother that he will treasure his new Rubik's Cube so that he won't lose it again. My dear learners, let us always value or appreciate things given and done for us by our parents. They love us so much, so let us love them back. After reading the story, let us estimate the value of Jeffrey's Rubik's Cube. But before that, what is estimate and estimation? Estimation is a process of finding a number that is close enough to the right answer, while the number we get through estimation is called estimate. Here are the steps in estimating volumes. First, identify whether the object to be measured is solid or liquid, to know the unit of measurement to be used. Second, use a unit cube as a reference. Third, substitute the number of unit cubes covered by the side, length, width, or height of the given object. Fourth,
Count the number of unit cubes in the formula for the volume of the given object. The unit of the volume depends on the given unit of the measurement. Remember, in measuring the volume of cube and rectangular prisms, the units used differ for solid and liquid objects. The appropriate unit of measurement for volume of solid objects are cubic centimeters and cubic meters. It depends on the side or the size of the solid object to be measured. The appropriate unit of measurement for volume of liquid objects are milliliters and liters. Again, it depends on the size or the amount of the liquid object to be measured. Let us now estimate the volume of the Rubik's Cube of Jeffrey. We will follow the steps presented a while back. So, let us begin with the first step. Identify whether the object to be measured is solid or liquid. To know the unit of measurement to be used. The object to be measured is the Rubik's Cube of Jeffrey. Is it solid or a liquid substance? Very good. It is solid. The Rubik's Cube of Jeffrey is solid. Therefore, we will use cubic centimeter or cubic meter. And since Rubik's Cube is just a small object, we will use the smaller unit of measurement, which is cubic centimeter. Moving on to our second step, use a unit cube as a reference. Let us use this figure which measures 1 cubic centimeter to estimate the Rubik's Cube. Next is the third step. Substitute the number of unit cubes covered by the side, length, width, or height of the given object. Since the Rubik's Cube we have is an example of cubic prism, we need to know the measurement of the side of the Rubik's Cube. Finally, the last step for estimating the process or for estimating process is to count the number of unit cubes in the formula for the volume of the given object. Based on our picture, we can see that the side measures 3 unit cubes. 1, 2, 3. Therefore, each side of Jeffrey's Rubik's Cube is 3 centimeters. We're done with the 4 steps of estimation. It is now our time to solve for the volume of Jeffrey's Rubik's Cube. Using the formula of cubic prism, which is volume equals side times side. Or we can also write the formula this way. V equals S times S times S. Next, let us substitute the value of each side. V equals 3 centimeters times 3 centimeters times 3 centimeters. Let's solve. 3 times 3 is equal to 9. Times 3 equals 27. And the answer is V equals 27 cubic centimeters. Therefore, the estimated volume of Jeffrey's Rubik's Cube is 27 cubic centimeters. Can you follow, kids? Good job. Now, let's have our next example. Estimate the volume of the juice that will fill up the whole box. Again, we will begin with the first step by identifying the object. Is it a solid or a liquid substance? Very good, kids. Mango juice is a liquid substance.
Next question. What unit of measurement are we going to use? Milliliters or liters? Yes, we will use milliliters because our mango juice is just a small amount of liquid. Next is step 2. Let us use unit cube which measures 100 milliliters to estimate the volume of the juice inside the box. Moving on to the third step, substitute the number of unit cubes covered by the side, length, width, or height of the given object. Finally, the fourth step, count the number of unit cubes in the formula for the volume of the given object. As an example of rectangular prism, we need to know the measurement of the length, the width, and the height of the box. We can see that the estimated measurement in terms of unit cubes are 3 unit cubes for the length, 2 unit cubes for the width, and 5 unit cubes for the height. We are done with the 4 steps of estimation. Now, let's now solve for the estimated value or estimated volume of the juice that will fill up the whole box. As we have mentioned a while back, the formula used in finding the formula of the volume for rectangular prism is volume equals length times width times height. We can also write the formula as V equals L times W times H. Now let's substitute. The length is 3. The width is 2. And the height is 5. Let us now solve. 3 times 2 equals 6. 6 times 5 is equal to 30. Therefore, volume or V is equal to 30 unit cubes. The volume resulted to 30 unit cubes. We know that each unit cube measures 100 cubic milliliters. So, to know the volume of the box in milliliter, we must multiply it by 100 milliliters. V equals 30 unit cubes times 100 cubic milliliters. Therefore, V equals 3,000 cubic milliliters. The estimated volume of the milk inside the box is 3,000 milliliters. Did you get the same answer as mine? Excellent! I appreciate your effort in listening attentively. Just keep it up, for we still have more concepts to discover. Let us now move on in identifying the appropriate units of measure to find out the volume of the following objects. In this part, always remember the following in using the appropriate unit in measuring the volume. For liquid placed in a big container, we will use liters. But for small containers or small amount of liquids, we will use milliliters. Let's have some examples. Identify the most reasonable unit to measure the volume of an inflatable pool. Is it letter A, milliliters, or B, liters? As you can see in the picture, the size of the inflatable pool requires a great amount of water. Therefore, the answer is B, liters. This is because the pool requires a lot of water. Moving on to our next example, which unit is used to measure the volume of a mug? Is it letter A, milliliters,
or B. liters? The correct answer is A. Milliliters is the correct answer. Can you follow? Nice! I am glad that you do. Now, let us try if the given is solid. Just remember that it also follows the same rule in liquid. The only difference is that the unit of measurement used in the given situation. If the given is a big solid container, use meter. But for small containers, we will use centimeters. Let us make a try. Identify the most reasonable unit to measure the volume of a dice. Is it letter A, meter, or B, centimeter? The correct answer is letter B. Letter B or centimeter is the correct answer. You got it right, kids. Let's have another example. Identify the most reasonable unit to measure the volume of a room. Is it letter A, meter, or letter B, centimeter? The correct answer is letter A, or meter. Again, you got it right. You are all amazing, my dear learners. I sincerely admire you on how good you are in answering the questions. Now, let us try to apply what we have learned during our discussion. Let us find out if everyone really understood our lesson. Listen carefully as I read the questions and choices. If you're listening over the radio or watching on TV, you may write your answer on your paper. But if you are watching on our FB Live, you may comment down your answer. You have 5 seconds to answer each question. One correct answer is equivalent to 1 point. Are you ready, grade 5 learners? That's great. Let's begin with question number 1. Estimate the volume of a cube with a 10 centimeter side. Is it letter A, 100 cubic centimeters, or letter B, 1,000 cubic centimeters? You have 5 seconds now. Time's up. The correct answer is letter B, 1,000 cubic centimeters. You got it right. Moving on to question number 2, estimate the volume of the bag below. If the length is 20 centimeters, the width is 10 centimeters, and the height is 15 centimeters. Is it letter A, 3,000 cubic centimeters, or letter B, 3,500 cubic centimeters? Your 5 seconds start now. Time's up. Letter A is 3,000 cubic centimeters is the correct answer. Again, you got it right. My dear learners, you are all amazing. Congratulations for successfully going through our activities. I appreciate your participation for today's lesson. But if you have something that bothers you about our lesson, feel free to ask on the comment section. Congratulations, kids! That's all for today. I hope you learned a lot today. You will have more of this topic on Monday, May 30, 2022 at 11:30 to 11:55 a.m. Once again, I am Teacher Annie D. Makapulay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Tumutok at
sabay-sabay tayong matuto. Until next time! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Muling namahagi ng tulong pinansyal si Senator Amy Marcos sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS katuwang ang Department of Social Welfare and Development sa bayan ng Victoria, Santa Ignacia at Moncada, Tarlac. Tinatayag na sa 3,000 na benepisyaryo ang nakatanggap ng tulong pinansyal na nagkakahalaga ng 3,000 piso. Kasama sa paglilibot ng senadora ay si Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco, Governor Susan Yap, Moncada Vice Mayor R.B. Aquino, Anao Mayor Jappy De Dios, Camiling Mayor Erlon Clemente Agustin, Ramos Mayor Celso Banag at iba pang mga local officials. Matatandaan na ilang beses nang bubisita ang senador sa probinsya ng Tarlac upang mamahagi ng tulong pinansyal sa mga benepisyaryo ng AICS. Samantala, pinasalamatan naman ni Congressman Jaime ang mainit na pagtanggap ng tao sa kanilang pagdating sa 3 bayan. Umabot sa 1,154 na TarlakHenyo ang naging benepisyaryo ng Land Bank sa ilalim ng Agricultural Competitiveness Enhancement Fund o ACEF Blending Program. Ang nasabing programa ay pautang ng nasabing bangko na siyang pag-aari ng Estado na naglalayong matulungan ng mga magsasaka, mangingisda at micro and small enterprises na nakatuon sa agrikultura. Ayon kay Land Bank Tarlac Lending Center Head Demetrio Espiritu III, ang ACEF ay tumutugon sa mga pangangailangang pampuhunan ng mga magsasaka, kasama na rito ang pambili ng mga makinarya at post-harvest facilities upang lalong mapataas ang dami at kalidad ng mga produkto. Kabilang sa mga kwalipikadong umutang ay ang mga magsasakang nagtatanim sa bukid na hindi lalampas sa 5 ektarya ang laki ng lupang sinasaka, mga nag-aalaga ng hayop na hindi lalampas sa 1,000 poultry layer o 5,000 broilers ang alagang manok, 10 sow level o 20 na fatteners kung nag-aalaga naman ng baboy, 10 fatteners o 5 breeders kung nag-aalaga ng baka, at 50 kung nag-aalaga ng kambing. Dagdag pa rito, pwede ring humiram ang mga mangingisda na may bangkang may kapasidad sa 3 tonelada o di kaya ay may fish cage na hindi lalampas ang laki sa 400 metro kwadrado, at mga micro and small enterprises na mayroong mga ari-ariang hindi hihigit sa 15 million pesos ang kabuoang halaga. Ilan sa mga proyekto na sakop ng ACEF ay ang mga pambili ng farm inputs tulad ng binhi o abono, makinarya at kagamitan tulad ng bangka para sa pangingisda at pagpapatayo ng gusali gaya ng manukan at babuyan. Ayon sa datos ng Land Bank, tinatayang nasa 105.5 million na ang halaga ng naaprubahan na loan sa lalawigan ng Tarlac para sa unang quarter ng taon. Nag-organisa kamakailan ng Department of Trade and Industry o DTI Tarlac ng isang skills training ukol sa pagsisimula ng negosyo at confectionery making para sa mga 4-piece beneficiaries mula sa San Jose, Tarlac. Tinatayag na sa 21 na 4-piece beneficiaries mula sa Barangay Moriones at Villa Aglipay ang lumahok sa aktibidad. Ang isinagawang aktibidad ay naisakatuparan dahil sa pakikipagtulungan sa Municipal Social Welfare and Development Office ng San Jose. Ipinaliwanag ni Business Councilor Jean Aquino sa aktibidad ang kahalagahan ng pagpasok sa negosyo, mga rewards at risks ng pagnenegosyo, business opportunities, proseso ng pagrerehistro ng negosyo at mga benepisyo na binibigay ng negosyo center. Samantala, itinuro naman ni Mr. Danilo Gacusan sa mga benepisyaryo ang paggawa ng buko pandan, jackfruit pulburon,
pastillas, makapuno candy, peanut brittle at squash yema. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Isang mapagpalang araw sa lahat ng nakasubaybay sa ating programa ngayong araw. Lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ikalimang baitang. Naririto na naman ang paaralang panghimpapawid na maghahatid sa inyo ng kaalaman at gagabay sa inyo tungo sa pagkatuto ng Most Essential Learning Competencies. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Sacha, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria, Tarlac. Halina't samahan ninyo ako sa loob ng 25 minutong makabuluhang talakayan. Tayo ngayon ay nasa ikalimang linggo ng ating klase dito sa Aral TarlakHenyo. Kumusta na kayo mga bata? Nagmeryenda na ba kayo? Natutuwa ako dahil kayo ay nasa mabuting kalagayan at may laman na ang inyong tiyan. Nangangahulugan lang na kayo ay handa na at magiging alerto at aktibo sa ating talakayan ngayon. Bago tayo magsimula sa ating aralin, nais kong ihanda na ninyo ang inyong learning activity sheets, kwaderno at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Ngayon naman ay siguruhin na kayo ay nasa isang tahimik at komportabling lugar kung saan malinaw at maayos ninyong naririnig ang ating broadcast. Upang makapagbahagi sa ating talakayan, maaari kayong magpadala ng mensahe sa numero 0935 6873-109 o kaya sa aking Facebook Messenger account, Teacher Sacha. At sa ating Facebook live stream, maaari naman kayong magbigay ng inyong kasagutan sa pamamagitan ng pag-type sa comment section. Paalala lamang sa mga magulang ng mga mag-aaral na nasa ating Facebook live stream, ay gabayan ninyo ang inyong mga anak sa paglalagay ng komento. Salamat! Ayan, mukhang handang-handa na kayong matuto sa bagong kaalaman. Bago tayo magsimula sa ating aralin mga bata, ako ay may katanungan. Kaagad ba kayong naniniwala sa mga nababasa ninyo sa social media, babasahin o sa mga naririnig ninyo sa inyong paligid?
bakit. Magkakaiba man ang inyong mga kasagutan, mga bata, nais kong malaman ninyo na huwag basta maniniwala sa mga nababasa o naririnig sa inyong paligid. Maging mapanuri sa lahat ng bagay. Maaari kayong magsaliksik muna. Alamin kung may katotohanan lahat ng inyong naririnig o nababasa. Huwag tangkilikin ang maling impormasyon o fake news. Laging piliin ang katotohanan sa lahat ng pagkakataon. Mga bata, nakasagot ba kayo ng tama sa ating balik-aral? Mahusay kung ganon. Dahil dyan, maaari na tayong dumako sa ating bagong aralin ngayon. Ang paksang aralin natin para sa araw na ito ay pagsusuri ng pahayag kung opinyon o katotohanan. Uulitin ko, pagsusuri ng pahayag kung ito ay opinyon o katotohanan. Simulan natin ang ating aralin sa pagbasa ng usapan ng magpinsan na sina Len at Julie. Handa na ba kayo? Mabuti naman kung ganon. Isang araw, nag-uusap ang magpinsan na sina Len at Julie. Nagtanong si Julie kay Len, "Len, alam mo ba kung matutuloy ang face-to-face classes ngayon?" "Napakinggan ko sa balita kagabi, Julie. Ayon kay Secretary Roque, kinansila ito ng ating Pangulo." Ang sagot naman ni Len. Tumugon naman si Julie ng, "Ganun ba? Sayang, kung ako ang tatanungin, mas gusto ko ang face-to-face classes. Mas marami akong matututuhan at gusto ko nang makilala ang aking mga kamag-aral." Sabi ni Len, "Para sa kaligtasan natin yan, nang sa ganon, hindi tayo mahawa ng virus." "Tama ka naman, sana mawala na ang COVID-19, sagot ni Julie. Iyon ang naging pag-uusap ng magpinsan. Ngayon naman, ating alamin kung nagbasa kayong mabuti at kung nauunawaan ninyo ang inyong binasa. Sagutan ang mga sumusunod na tanong. Unang katanungan. Sino-sino ang nag-uusap sa dialogong iyong binasa? Mahusay ang magpinsan na sina Len at Julie. Pangalawang katanungan. Ano usapan? Tama, pinag-usapan nila ang pagkansela ng face-to-face classes. Para naman sa ikatlong katanungan. Ayon sa balita, napakinggan ni Len, kanino nang galing ang pahayag ng pagkansela ng face-to-face classes ng Pangulo? Tumpak, ito ay galing kay Secretary Roque. At ang panghuling katanungan, ano ang pananaw ni Julie sa face-to-face classes? Mahusay! Mas marami siyang matututuhan at makikilalang mga kamag-aral kapag may face-to-face classes. Mahusay mga bata, sapagkat nakasagot kayo sa mga katanungan tungkol sa ating binasa. Ngayon naman, ating ipagpapatuloy ang ating aralin. Suriin natin ang mga sumusunod na pangungusap. Una, ayon kay Secretary Roque, kinansila ito ng ating Pangulo. Pangalawa, kung ako ang tatanungin, mas gusto ko ang face-to-face classes.
Ano ang masasabi mo sa nabasa mong mga pangungusap? Tignan natin kung tama ang pagsuri mo sa mga pangungusap. Sa pangungusap A, ang isinasaad nito ay mga pinagmulan or may pinagmulan at ito ay galing kay Secretary Roque. Mayroon siyang pinagbasehan at may katotohanan. Ibig sabihin, ang pangungusap A ay nagpapakita ng katotohanan. Sa pangungusap B naman, ang isinasaad nito ay ang kanyang puro-puro o palagay ni Julie sa isang sitwasyon. Ibig sabihin, ang pangungusap B ay nagpapakita o nagsasaad ng opinyon. Alamin natin ang pagkakaiba ng katotohanan at opinyon. Ang katotohanan ay mga pangyayaring umiiral o nangyari na may batayan at tiyak. Hindi nagbabago at maaring patunayan sa ibang sanggunian at mga taong nakasaksi nito. Upang madali mong matukoy kung ito ay katotohanan, narito ang ilan sa mga pananda na dapat mong tandaan. Batay sa resulta, ayon kay o ayon sa, pinatutunayan ni, mula kay, sang-ayon sa, tinutukoy ng, at mababasa sa. Narito ang ilang halimbawa. Ayon sa DOH, nakapagtala sila ng 2,076 na dagdag na kaso ng respiratory disease, kaya't umakyat sa halos 430,000 kabuang bilang. Si Pangulong Rodrigo Duterte ang kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas. Kung iyong mapapansin, ang mga pangungusap ay may pinagbasehan o may batayan. Ang mga ito ay mababasa sa pahayagan o sa iba pang sanggunian. Ang opinyon ay isang pahayag na nagsasabi kung ano ang puro-puro, iniisip o nadarama ng isang tao tungkol sa isang bagay o issue. Ang isang opinyon ay madali ring matutukoy sapagkat karaniwang ginagamitan ito ng mga pananda tulad ng sa aking palagay, naniniwala ako, pakiramdam ko, marahi, daw, o raw, sa tingin ko, para sa akin, kung ako ang tatanungin. Narito naman ang mga halimbawa. Naniniwala ako na mahalaga sa magkaibigan ang tiwala sa isa't isa. Pangalawa, sa aking palagay, mas payapa ang buhay ng isang tao na may takot sa Diyos. Ang dalawang pangungusap ay nagpapahayag ng opinyon na kung saan makikita natin na kapwa ito mula sa pananaw ng tao. Ginagamitan din ito ng mga pananda. Naniniwala ako at sa aking palagay. May katanungan ba kayo? Kung wala, balikan natin ang dapat mong tandaan. Ang katotohanan ay naglalahad ng mga idea o impormasyon na napatunayan na at tinanggap ng lahat ng ito ay totoo. Hindi rin ito maaaring tutulan kahit sa anumang lugar.
hindi rin ito magbabago. Ang opinyon ay ang pananaw ng isang tao na maaaring totoo. Isa rin itong paniniwala batay sa obserbasyon at eksperimento. Ngayon, ating linangin at pagyamanin ang inyong natutuhan sa ating aralin ngayong araw sa pamamagitan ng pagsagot sa isang sanayang gawain. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Ang panuto, basahin ang mga pangungusap. Isulat kung ang opinyon. At K, kung ang pahayag ay katotohanan. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Una, para sa akin, mas nakakaaliw ang mga palabas sa ABS-CBN kaysa mga palabas sa GMA. Pangalawa, ayon sa ulat ng ABS-CBN News, madaling araw ng Biyernes nang maganap ang landslide sa Sitio 12, Barangay Vitagrande sa Baggao, Cagayan. Para mabawasan ang traffic sa Pilipinas, sa tingin ko ay kailangang magpatayo tayo ng maraming tren sa bansa. Pang-apat, ayon sa DEPED, ang kawalan ng gadgets ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming mga magulang ang pinili ang modular distance learning. At panglima, ang gitnang Luzon ay binubuo ng mga probinsya tulad ng Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Ngayon, atin nang iwasto ang inyong mga naging kasagutan. Naririto ang tamang mga sagot. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay O. Pangalawa ay K. Pangatlo ay O. Pang-apat ay K. Pang-lima ay K. Kung kayo ay nakakuha ng perpektong score o 5, ibig sabihin, kayo ay napakahusay na sa pagsusuri ng pahayag kung ito ay opinyon o katotohanan. Mahusay ka naman kapag ikaw ay nakakuha ng 4. Kung ikaw naman ay nakakuha ng 3 pababa, huwag mag-alala at may pagkakataon pa kayong bumawi. Atin namang hasain ang inyong natutuhang kakayahan sa araw na ito sa pamamagitan ng pagsagot sa bahaging pagsusulit. Para sa panuto, basahin ang mga pangungusap. Isulat ang letrang O kung ang pahayag ay opinyon at K kung ang pahayag ay katotohanan. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, kung ako ang tatanungin, si Daniel Padilla ang pinakamagaling na aktor sa lahat ng artista. Pangalawa, ang gitnang Luzon ay kilala sa tawag na gitnang kapatagan at itinuturing na palabigasan ng bansang Pilipinas. Ikatlo, batay sa survey, nasa 6 na milyon ang walang internet access at nasa 2 milyon din ang walang laptop, cellphone, television
telebisyon o radyo. Ika-4, sa palagay ko, ang Pampanga ang pinakamaayos at pinakamagandang lugar sa buong gitnang Luzon. At ang panghuli, ang Pasko ay pinagdiriwang tuwing ika-25 ng Disyembre. Tapos na ba kayo sa pagsagot, mga bata? Kung gayon, atin nang iwasto ang inyong kasagutan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay O. Para sa pangalawa ay K. Pangatlo ay K. Pang-apat ay O. At ang panglima ay K. Bilangin ang naging score ninyo, mga bata. Kayo ba ay nakakuha ng 5? Binabati ko kayo. Ibig sabihin, kayo ay napakuhusay na sa pagsusuri ng pahayag kung ito ay opinyon o katotohanan. Kung kayo naman ay nakakuha ng 4, ibig sabihin, kayo ay mahusay rin. Kapag kayo ay nakakuha ng 3 pababa, ay huwag pa ring mag-alala. May mga pagkakataon pa kayo sa mga susunod na episode ng ating aralin sa asignaturang Filipino. Ano ang dapat ninyong tandaan sa ating aralin ngayon? Ang katotohanan ay naglalahad ng mga idea o impormasyon na napatunayan na at tinanggap ng lahat na ito ay totoo. Hindi rin ito maaaring tutulan kahit saan mang lugar. Hindi rin ito magbabago. Ang opinyon ay ang pananaw ng isang tao na maaaring totoo. Isa rin itong paniniwala batay sa obserbasyon at eksperimento. Ayan, isang aralin na naman ang ating napagtagumpayang matapos. Nawa ay maisaulo, maisapuso at maisabuhay ninyo ang lahat ng inyong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli, ako si Teacher Sacha, ang inyong guro sa Filipino, sumasahing papawid mula sa paaralang elementarya ng Masalasa, bayan ng Victoria, Tarlac. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti. Ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Lagi ring tandaan na ang bawat batang Filipino ay abakada. Ako, Bibo, kasi dapat. Paalam! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC